Hello mga ka-Barbie, good evening. Ayan, hello everyone. So, mag-invite muna ako ng mga kasama natin. Ayan. Lang. Ay. Hello Rico, kamusta? Rico, akyat ka na? Pwede ka na umakyat? Baka na-expendi. Hello, 2 million viewers. Ayan, nakaka-open lang po. Wait lang ha, kabubukas ko lang. Ayan, shout out 2 million viewers. Thank you so much. Ayan, habang hinihintay ko ang ating mga kapatid. Ayan, umakyat na si Rico at nabawasan na tayo ng viewers sa baba. Shout out to the viewers. Thank you so much. Hey, wait. Habang hinihintay ko ang ating mga kapatid. Ayan, umakyat na si Rico at nabawasan na tayo. Here na Marv, hello, thank you so much at Israel na Baltarcia. Anong wait? Anong wait? Ay, tama na yan. Diyan na lang pala. So, katak mo yung picture ko, everything mo na. So, ka din, thank you Ano so yan? much. Click to spin or press. Taray naman. Siyempre ako mananalo dyan. Kasali ka ba? Siyempre. Load ba yan? Kaya Meg, ang sabi ko? Ang haggard ng face ko, ang oily. Wait lang, mag-ihilamos muna ako. Sige lang problema. Ayun sa Ate Sal na Baltarcia, hello. Later na lang pala, walang tubig dito. Tusok na din, sabi natin. Pwede rin Ayan. Lagay ko na yung pangalan mo, Rico. Ayan. Ate Ella. Ano bang price? Sa pag-setup nito, naloka kong daming tab na kailangan ibuksan. Price natin Anong price? Jowa. Ay, sorry, hindi ko kailangan. Hindi po ako naghahanap ng jowa. 1 million shoutout Raquel Vlog. Hello, Raquel17 Vlog. Hinihintay pa natin ang ating team TSS family. Ayan, May kasabay ba ako ngayon?
Si Rico? yung bago, ay yung Si Thor? nagsimulang mag-LS. Yeah, Ay, the course. na-in ba niya? The course, na-in Hindi ba ko, niya? Hindi ko kasi nakita yung di naman siya nag-reply sa chat ni Ate Lens. So, hindi ko. Hello, Nika Candido. Hello, guys. Hintayin muna natin yung mga kasama natin. Ayan, lalagay ko yung sa paraffle natin. Raquel's vlog, tsaka Nika. Ayan, idadagdag ko sila sa ating paraffle. And guys, may paraffle po tayo. Jowa po ang ipaparaffle po natin. Ay, kasi Ano daw? wait lang kuya. Mute ko lang tayo Sige, i-video sige, ko ni walang Ate problema, Fred. walang problema. Ayan, sige, sige. Ayan si Raquel, shoutout. Hello, Raquel. Hinintay pa natin yung TSS family. Kaka-open lang po kasi natin, guys. Kaya hintay-hintay muna tayo sa sa mga kasama natin. Ayan, Rika, lalagay ko na kayo, Rika. Rika Candido. Sino pa? Raquel. Ayan, bilisan mo, Rico. Kasi mamaya nandiyan na yung mga kapatid natin. Ayan, idadagdag ko na kayo, guys, sa ating paraffle. Ayan. WH4 load ang ibibigay po natin. Saan na kayong iba? Rico, si The Course, pa-check mo nga Rico si The Course kung kung naka-LS siya. Di ko kasi alam, sana hindi ako nag-LS. First time pa naman niya mag-LS. Hello, Nika Candido. Ayan, shoutout Naka-LS siya, sabi ni naka-LS. Rockwell. Ay, naka-LS na Naka-LS siya? siya. Yeah. Pero nag-send siya ng link sa GC. Yes. Hindi. Nag-send siya. After mo. End ko na to? No. Hello, Melski World Vlog. Hello po. Ayan. Baklang Oso. Hi po, host. Hello, Baklang Oso. Ayan. May pa-raffle po tayo, WH or load po. Depende po sa gusto nyo kung anong pipiliin nyo, guys. Ayan, hinintay po natin ang kapatid natin na iba. Tamsak po from Norlaika Alim. Hello, Norlaika. Thank you so much sa pagpunta. So, nasa kabila silang LS. And 4 million viewers, thank you so much. Nasa kabilang LS sila. Pwede po lalaki gusto ko host, pwede. Mahaba o mataba? Ayan, mamili ka na lang mamili ka na lang mamaya ni Ka Candido. Ayan. Thank you so much 4 million viewers. Ano po, waiting po tayo sa ating mga kapatid. Ayan, ang tagal ng Team TSS family, guys. Ayan. Sumilip lang iba, nagsiyalisan na. WH, yes. Totoo po yan, Nika Candido, yung narinig nyo po. WHO. Be, kamusta ka na? Namiss kita, host. Raquel Vlog. Really? Ay, real name mo. Ay, si Ate Raquel. Ayan, thank you so much. Ayan, namiss nyo ako. Ilang araw akong di nag-LS. Ilang araw ba ni Rico? Dalawang araw ba? Ayan, gusto ko Dax. Ayan, kahit naman sino, gusto ang Dax, nor Laika. Ayan. Wow, sana manalo ko. Sabi niya, oo naman guys, manalo kayo. Sige, lalagay ko na yan. Taburada Ana, hello ate. Ayan, may kasabay pala akong nag-LS. Sorry, the course. Hindi ko na yung link mo. Akala ko di ka na mag-LS. Di kasi siya nag-reply sa sa chat ni Ate Lance kanina. Ayan, Taburada Ana, ilalagay ko na rin po. Ayan, si Ate Taburada Ana. Thank you so much, guys. Ayan, kahit sino pwedeng manalo, guys. Ayan, maraming salamat. Sige, mag-send nga ako sa timeline ko. Baka may sumilip. Nalaka ako. Sorry, the course. Hindi ko alam. Ayan. So, may work na kasi ako kapatid. Kaya yun, matagal ako nawala. Ayan, sige, walang problema. Ayan. Ang importante, guys, sumilip kayo at bumisita sa aking LS. And guys, sa aking kasamang ating co-host na si Rico Salvador Vlog. Ayan. TSS family, guys. Ayan, most wanted na nandito. Team Ilocano, ayan. Sa dami ng team Team Rico, 2 million viewers ang nasa baba. Ayan. Thank you so much, guys. Busy pa po kasi ng ating mga kapatid. Check ko nga siya. Ay, hindi pala ako pwede mag-check, no? Kasi naka-LS ako. Vlog, sabi niya. Ayan. Ayan guys, mga 5 minutes po, papunta na po ang ating mga kapatid. Ayan, salamat kasali din sana walang mangontrabida, haha, from Taborada. Ayan, hello guys. So, shoutout muna tayo sa ating mga kapatid. Ayan, sumilip lang po sila.
Ayan. Raffle Masis, hanggang 2 lang kami para sure win. Ha, sabi niya. Hintayin muna natin kasi wala, kaka 10 minutes ko lang guys, kaka-open ko lang po, kakasend ko lang ng ating link sa ating mga kapatid. So, papunta pa lang po ang iba. So, hinga muna tayo ng malalim guys. Ayan, isda-isda muna kayo sa ibang LS guys. Ayan, mangisda muna kayo. Ayan, sa mga gustong tumambay, standby na lang muna guys habang hinihintay natin ang ating mga kapatid. Ayan. Rico, kumain ka na? Yes, nakabidyo lang ako kay ate kay ate The Course. Sorry, Message The ko siya. Course, hindi ko alam. Ayan, sorry, hindi ko po alam. Pati si Laila naka-LS ata. Pero sa ate Laila, ano ba yan? Hindi Kumain ko kasi ako eh. Puro kaka-notif lang sa akin, hindi ko rin naman alam na ang dami palang nag-LS ngayon sa team. So yan guys, hanggang 5 AM naman po tayo. So, marami naman akong napanalunan na load. So yun ipaparaffle ko po ngayon. Thank you so much guys, 2 million viewers. Ayan, naman. Dapat pala kumain muna ako. Althea Rica po name ko. Pa-correct na lang po, sabi niya. Sige, walang problema. Hindi, itong YTC channel mo, Nika Candido, para hindi tayo malito, guys. Wala na ako raffle. Ay. Hindi ko naintindihan at kita, Burada Ana. Guys, hintayin lang na po natin. Ayan, 10 minutes po, 11 minutes. Ayan. Time check po tayo. Sige, mamaya na nga muna to. Bilong ko na lang. Ayan. So, ang aming mga ang ating co-host, si Rico Salvador Vlog. Ayan. 1 million viewers. Mukhang ayan. Mukha ko dyan. Mukhang oily yung Hindi mukha ko. naman. Hindi. Okay lang. Okay. Ayan, nagsialisan na sila. Ayan, Nika Candido. Dikitan ko na nga itong Nika Candido. Didikitan na po kita ate. Nadikitan na kita. 3 pala kaming naka-LS Rico ngayon. Kaya pala. Sino? Basketball World Vlog. Si Laila tsaka si The Course. Sorry guys sa aking mga ka-team dyan. Sorry kung nakasabay ko kayo. Ayan, didikitan ko na po sa ate Nika Candido. Super late po kasi na-receive. Sorry guys, wala akong na-receive na notif. So, at wala. Ako ba yung unang nag-send ng link sa GC? Okay po, sabi niya. Ayan guys. Mas konti, mas malaki po ang chance po natin para manalo. Parang gusto ko mamigay ng mamigay ng 20 watch hour tsaka 50 na load. Depende kung 3 or 2. Ayan guys. 6 million viewers. Thank you so much. Moto here. Ayan guys, sa mga gustong umakyat. Akyat lang po. Ayan, ang ating anything channel. Ninja niya to. Nakakyat ka pa sa iba ate? Ayan, kasi paano po game po? Ayan. Pwede pong dugtungan or paraffle po tayo. Piling ko mas madali. Pero depende po sa bisita natin, guys. Ayan, kung konti lang po kayo, magpaparaffle po tayo. Kung marami po tayo ngayon, mamaya, ayan, magpapa-games po tayo ng dugtungan or pahulaan portion. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, back lang also. Ilalagay na kita sa ating listahan. At saka bibigyan ko po ng 2 banana ang mga nandito. Ayan, guys. Sa mga magtatagal dyan, guys, mamimigay tayo ng banana. Kaya ang ating mga kasama din, mamimigay sila ng banana sa ating mga kapatid. Ayan. Ate ko Sinamoto, sali kita. Ayan ko Sinamoto. Ayan, nilalagay kita. Salamat, host. Ayun, wala ka naman, guys. Pasensya na kayo kung aanim pa lang kayo dyan sa baba. Hinihintay pa po natin ang ating mga kapatid. Oras ba ng kainan ngayon? 9 PM. Ayan. Thank you so much, everyone. Ayan, 6 million viewers. Ayan, ba't nakaklose up yung mukha ko? Ayan, magsikaya na muna, guys, sa mga hindi pa kumakain dyan. Ingat po ang mga galing sa trabaho. At sa akin, mga kapatid dyan na nakasabay ko mag-LS, pasensya, guys. Hindi ko napansin. Nadikitan ko na po kayo, Ma'am Nika Candido. Ayan. Nag-iwan po ako ng bakas with my YTC. Ayan, balikan nyo na lang po ako. Salamat po. Ayan, play na muna ako ng music. Hindi naman ako siguro mga copyright. Punta ka ako kay Ate Laila. Sige, walang problema.
Pwede ba makita ko ng dalawa? Hindi ko alam. 8 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan, para parating na sila. Guys, magdikitan muna kayo dyan sa Baklang Oso. Dikitan mo na si Nika Candido. Ayan. 8 million viewers. Thank you so much. Sabay-sabay kayo ah. Hindi ko napansin ate. Si The Course, akala ko hindi siya matutuloy. Hanilet S, hello. Thank you so much sa pagpunta. Ayan, hinihintay po natin ang ating mga kapatid. Tatlo pala kaming nagsabay ate. Hindi ko naman alam. So, okay lang guys. Punta muna kayo dun sa ibang LS. Hanggang 5 a.m. pa naman ako. Pero after 30 minutes or isang oras, magpaparaffle na tayo. Para fair po sa mga nandito na nag-i-stay. Thank you so much. 7 million viewers. Maraming salamat po. Ate Kusina Moto, okay lang. Dun muna kay The Course kasi first time niya ata mag-LS ngayon. Hello sa lahat from Melski World Vlog. Ayan, hello. Ala. Hindi ko na alam gagawin ko. Wala palang music dito sa ko. Ano yung title nun? Lalay. Lalalay. Ayan. Alis na muna ako, binisita. Binisita lang kita. Sige, wala pong problema, Raquel Vlog. Ayan. Unahan niyo po muna guys yung mga yung mga kaibigan natin dyan. Okay lang po ako guys. Ayan. Thank you so much. Tambay-tambay lang po tayo. Tapos paraffle, ganun lang yung Excel na ngayon. Wait lang. Baka may biglang sumilip dyan sa pintuan. Ayan, naka-duty kasi ako. Sige, walang problema ate. Ayan guys, ikot-ikot muna kayo dyan sa mga LS ng iba. Ayan, pwede na mag-join dyan host. Sige, walang problema, ilalagay na kita. Pero make sure lang guys na kapag natawag kayo, nandito po kayo, bibilangan ko po kayo ng 10 seconds. Ayan, ang pangalan? Hanilet S. Ayan, Hanilet S. Kasi tapos kapag marami na mamaya, kasi for sure marami nang pupunta mamaya. Nag-assume marami nang pupunta. Magpapahula tayo. Sinihintay pa natin ang ating mga kapatid. Kasi yung iba guys, pauwi pa lang sa kanilang galing trabaho. Yung iba patulog pa kasi baliktad po ang kanilang mga oras. Ayan, shoutout muna tayo, Hanilet S. Ayan, Kusina Moto. Melski World Vlog. Hello. Ayan. Thank you so much guys. Sige, para hindi ko makalimutan. World Vlog. Ayan. 6 million viewers. Ayan. Pati si ata, si The Boy. Mag-ialis ata mamayang 9. Ala, 4 na kami. 7 million viewers. Thank you so much. Ayan. Ganito lang guys. Hi po from Jan Atacador. Ayan, isasali na kita sa listahan natin. Jan Atacador. And guys, mamaya magpaparaffle na tayo. Ayan. Jan Atacador. Ayan. Thank you so much sa pagpunta. Kahit sa dami ng naka-LS ngayon. Ayan. Ngayon lang ulit ako nag-LS guys. 2 days akong nawala. Ayan ang ating co-host po sa nakasama natin, si Rico Salvador Vlog. Rico, ilan yung dumagdag sa WH mo? Padikit naman po. Sige. Guys, lahat na nailista ko dito, didikitan ko po ng 2 saging. Ayan. Thank you so much. Sino ba hindi ko mga nailista dyan, guys? Ano lang po, tag dito. Any violent reaction. React lang po, guys, sa mga hindi ko pa nailista dyan para po para alam po natin. Ano yan, guys, magdidikit po ako after ng LS, ha? Kung ilan nyo nadagdag? Oo. Ayan, back lang also. Ayan, nandyan ka pa rin ba? Ang cute naman na Ayan, naghang yung yung mamimigay po ako ng 2 saging mamaya after ng LS. Sa mga matulog ka na, Rico. Kailangan mo rin puro ka na puyat. Tulog ka pa sa LS kagabi. Ano yung ko sa LS? Sa'yo. 8 million viewers, thank you so much. Magdikita muna kayo dyan. Bye guys sa baba habang hinihintay natin ang ating makapatid. Ano yung ko sa LS kagabi? Oh my gosh. Sanan ko sa GC mo. Ayan, 8 million viewers. Ka, seryoso?
apat akong kasabay, guys. Guys, puntahan nyo muna ang yung mga ibang naka-LS. Pasya-pasyal muna kayo dyan. Ayan. 9 million viewers. Thank you so much. Ayan, Hanilet na Ayan. Wow, congrats. Ayan, shoutout muna tayo, guys. Jan Atacador. Ayan, Melski Word Vlog. Hanilet S. Kusina Moto. Baklang Oso. Taborada Ana. Raquel. Ayan, Raquel 17. Rica Candido. Estrada Nabalta Garcia. Ayan, guys. 8 million viewers, thank you so much. Kahit marami akong kasabay na naka-LS, nandyan kayo. Lanas TV Vlog, ayan. Saan GC mo sinend? Yung picture. GC natin, hindi ka nag-backread. Kamusta all guys from TV Vlogs? Ay, okay naman po kami ate. Apat nga lang kaming nagkasabay ngayon na mag-LS. Ayan, Tamsak Dan host. New here, kulayan ko na din bahay mo. Balikan mo na lang, salamat. Sige, walang problema, Mario. Bali, 2 ninja ko pang ididikit. Napaka-active po ng 2 ninja ko, guys, kasi may video po yun, tsaka may subscribers. At yung original account ko na rin po, ididikit ko po sa inyo. Total nakalista naman po kayo dito. Ayan, guys, ililista ko na kayo. Mario Peralta. Ayan, guys. May chance po kayong manalo ng 20 WH po at tsaka load po ngayong gabi. Kung maganda po ang mood pa natin mamaya, pwede po natin gawing 40 WH para po mapakinabangan ang mga gadgets dito. Ayan, Mario Peralta. Ayan, thank you so much, guys. So, 8 million viewers. Ayan. Ba't ibang lisan yung nag-appear dito? Thank you so much, Mario Peralta. Ayan. Magdikitan na kayo dyan, guys. Unahan nyo na po. Suggest ko lang po sa mga bago sa YT, i-comment nyo lang po ang kanilang title ng kanilang videos para po mas legit po tignan. Ayan, from Althea Erica na lang. Main ko po kasi, ayan sabi niya, sige. Ano ba yung nilagay ko na Rica Candido? Sige. Ay, ninja mo pala to. Sorry. Ayan. Althea. Ayan, wait lang. Althea Erica. Ayan, guys, yung ating mga bisita. 8 million viewers. Ayan, may 3 po akong kasabay ngayon, guys. So, pasensya po. Mario Peralta, hello. Lennis TV Vlogs, John Atacador, Melski Word Vlog, Hanilet, ayan, Taborada Ana, Raquel 17, Althea Erica, Australia Nabalta Garcia, and ang ating co-host, Rico Salvador Vlogs. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, magpaparaffle po tayo ng load at saka WH. Feeling ko mas maganda paano ba yun? And guys, thank you so much sa pagpunta. Hello, Rico, sabi. Hello, Pati Lennis Tevi. Sige. 7 million viewers, thank you so much. Lennis TV. Hello po. Nadikitan ko na po ata kayo, Ate Lenny. Ang alam ko, nadikitan ko na kayo. Ayan guys, dikitan po. Ano na ba kita ngayon, Rico? Mamaya na pag marami na, tawag dito. I-flex. And thanks, excited na ako manalo ng WH, sabi ni Nika Candido. And guys, kasi wala pa yung mga kapatid natin. Di rin sila makapag tumbling dito. Hindi makakakyat sa Ate Lens. Busy pa si Ate Lens. Ay, busy. Ayan. So guys, sa mga wala pa pong team dyan, ayan, pwede kayong sumali sa aming team. Sa mga legit po dyan at napaka-supportive sa mga LS. Ayan. Bongga, sabi ni Lanis TV Vlog. Ayan, mas bongga ka, madam. Ayan, thank you so much, 9 million viewers. At mamaya po, ayan, mamaya na lang po ay magsisimula na tayo. Ayan. Thank you so much, Lanis TV Vlogs. Ayan, thank you so much. Kusina Moto, ang ating kapatid. Ayan, ating napakagandang ate. Thank you so much. At ayan, ba't yung mga listahan ng paraffle. And 6 million viewers. And thank you so much po sa mga sumilip. Ang gwapong mga bata. Uy, sabi ni Ate Estrella Nabalta Garcia. Ayan, thank you so much. Ayan, magpapatugtog na nga muna. Ay, na muna nga ako. Lala Life by Bro. Ayan. Lala Life by Boron.
Ikaw na ginagawa mo? Ngayon tayo sa NCS muna. Ay, wait lang, may ads. Hindi tayo pwede magpatugtog, may ads. Yan, 7 million viewers. Thank you so much. Ayan. Ang ating Will Kemi Latik dyan, guys. Guys, sa mga gusto pong umakyat, akyat lang po. At nang ma-promote nyo pa ang inyong mga channel. Ayan, TSS family, thank you so much. Nandyan na sila. Ano to? Hello, Ate. May pa-spin si Mayora. Hindi ko nakita yun, ate. Yung mga nag-LS, akala ko dito lang si Doc Ors. Si Laila din, nandun din yung isa ko. Ayan, pati si Laila pala. Sorry. Yung isa kong alaga. And Mario Peralta TV. Kumain ka na, ate? Anong oras na dyan? 5:20. Hindi pa ako Ayan, nakaluto. 5:20 na. Nakakit din ako kay Ate Laila. Nakakit. Pwede ba? Hindi ka pwedeng magpakita Oo. doon? Nagpapakita ka? Nandun din siya. Nakita yung mukha mo? Rico? Hindi naman yun. At saka yung ninja ko ang gamit ko. Yung ninja. I mean, yung mukha mo nandun. Naka-off. Kaya kala ko nandun kasi maka-copyright tayo sa sa Kenoji. Hindi kasi pwede yun. Yung nakikita yung mukha mo doon. Madidetect ni Lolo White. Yung ninja, Hindi, kahit ninja. Yung mga ganyang mukha, hindi naman niya masyadong nadidetect. Exotic mga yan. Hindi na yan. Kaya so Mario Peralta. Visit ka, Ate Kusina mo to. Mamatay ka na. hindi yan madidetect. Parang wala lang. Visit ka talaga, ate. Matulog ka na. Rico. Hello. Ulitin mo kay Rico yung mamatay ka na. Paano ba yun? Visit kasi sa ate, yun? ayoko na. Guys, mahalan tayo from Lennox TV Vlog. Ay, guys, magunahan na kayo dyan sa baba. Ayaw na daw niya. Ay, guys, sa mga nasa baba, dikitan niya ako, di ko kayo babalikan. And guys, pasensya muna. Ay, nasa na si Rico? Nag-mute na. Hey Rico, wag ba't ka umalis? Mario Peralta TV, hello po from Lennox TV Vlogs. Hello sa'yo, Nika Candin daw. Ayan, from Lennox TV Vlogs. Ayan guys, magdikita na po kayo. Ang galing. Paano mo ginawa yung spin? Ang galing naman. Sana all may... Di ba share ate, sinerge ko yung yung wheel name sa Google, tapos yung lumabas. Kasi may nakikita akong nag-LS, ginaya ko sila. Oo. And hello sa'yo. Tapos ano yung jackpot dyan? May jackpot ba dyan? May jackpot ba dyan? Ikaw mismo magko-customize natin ng pangalan. Meron Ate Kusina, merong jackpot. Nasaan? Washing machine, yung katawan ng umiikot. Ayan. Hello daw po Ate Kusina Moto from Lennox TV Vlogs. Tapos Ate, hello daw sabi ni Hello, Lennox TV Vlogs, Mama Chup Chup. Hello, andito din si Jan Atacador. Talagang si Jan, din, sumunod siya sa daan. Ayan. Kanina thank you so much. Jan, ayan. Bakit lumalabo, Marbs? Nagbo-blur. Yung ate? Yung Wheel of Fortune mo. Ala, baka iniiwan na tayo. Paano yan? Paano na malalaman kung sinong nanalo? Hindi na. Wait lang. Hello everyone from Melkis. Ayun guys, magunahan na kayo sa mga legit na kapatid po natin. Jan Atacador, dikitan mo yung mga yan. Mga legit yan sila. Yung mga nandyan, dikitan mo. Babalikan kanila yan. 8 million viewers. Nagsibalikan na yung iba kasi guys, magpaparaffle tayo ng 20 WH ngayon. Ay! Bayad na. Sana. Bayad na ako sa mga utang ko sa WH. Sana all. Ayan. Ang ating napagandang si Kusina Moto. Ayan guys, nandito po sa ating screen. Nagpapagames din si Laila eh. Ewan ko kung tapos na siya. Hindi, nakamute kasi siya dito sa kabila eh. Sino daw nanalo lang? Ate? Guys, wala pa pong ay kala ko dito. 8 million viewers. Sinong nanalo? Ako yung
WH 10 hours. Ay, Sana bongga. all. Ay, and guys, meron po tayong sponsor. So, 30 WH po ang ating ipamimigay. Ayan, wala pong nagawang ating co-host. Ayan, thank you so much, Ate Hindi na ako Costina mo. nakaimik. Ate mo. Hello from Nika Candido. Ayan, guys, magdikitan na kayo dyan. Janata Kador, thank you so much for... Hanggang anong oras ka, Marge? Hanggang 5 a.m. ako, ate. Ala, si Ella, mag-ano din siya. Diba? Mag-LS ba siya? Nag-overnight? Hindi na daw Hindi. mag-LS si ate. Binigay na niya sa'yo? Oo, nag-fishing ata ang ating kapatid na si Ate Ella Estrella Navarra. Shoutout sa iyo, Ate Estrella Navarra Garcia. Thank you so much for giving the opportunity. Ayan. Giving the opportunity. Dito sa baba, dyan kayo sa We would taas, like sabi to natin. acknowledge the arrival of Madam Estrella Navarta Garcia. Graduation. And thank you. Sana all. Para kasi tang twister ang Ayan. Dito Saan sa natin? baba. Diyan kayo sa taas. Dito sa baba, dyan kayo sa taas. Sabi naman niya. And fishing ka muna, Ate John. And thank you so much. Sige lang, Ate Estrella. Basta wag kang masyadong mag-enjoy dyan sa baba, ah. Ayan, Taburada naka Ana, 1K na. hello. Naka 1K na po ako sa aking watch hours. Thank you so much po, guys. Ayan, thank you so Congrats, Rico. Congrats, Ate Hanggang 5 Taburada AM ka, i-flex mo ako. Dapat Kumela, mapagraduate mo boom. si Rico. Kumela po. JQC, ayan, thank you so much for coming. Ayan, nagbibinata po ang yung post ngayon. JQC. JQC, thank you so Ay. much. Ayan, maraming salamat po. Ayan, magpapamusic Wow. tayo. Total, naman. Sana all. Ay, free naman tong, ayan, 3 million viewers. Nagsialisan na sila. Thank you so Ayan, much, 3 million viewers. Naka 1K view, naka 1K watch hours na po ako. Thank you so much, guys, sa mga nanonood ng video ko. 1K na Talaga? po tayo, may 3,000. Talaga? Opo. Biglaan. 5 million viewers, biglang di pa ba bunta. start? Okay, Hindi next pa. Ikot-ikot ka Galing muna. Biglang pa. ano siya, bigla siyang umakyat. Sana all, Rico. Sana all From Rico, sinungaling. totoo? From 400 to 1K. Sana all sinungaling. Bilis. Hindi muna ako. Nagulat Balik ako. ako. Walang problema. Back lang ako. Kitang-kita sa mata niya, oh. Kitang-kita sa mata niya ang kalokohan niya. Ang paniwala dyan. 7 million viewers. Thank you so much. Ayan. Flex muna tayo. Mag-flex Charot mo tayo. Tayo lang nandito sa ano. Malam mo may dumalaw. Ang blur. Sana all din na Parang- Oh, wait lang. Ano ko siya. Parang pagtingin niya sa'yo. Blur. Parang love life ko. Oo, nakaka. 8 million viewers. Parang live So, mo guys, din, Blur. bibigay tayo ng and paano ito? I-try ko lang na mag-spin. Guys, ano lang to trial lang po. So, paano sure. Blur siya, blur. So, paano yun, guys? Blur po tayo. Blurred siya. Taburada Ay, Ana yan, oh. viewers, ayan. Pwede tayong mag-start ng game. Blurred siya, ate. Blurred ba? Ayan. Pwede na tayong Dali lang magpalaro. kasi gagawa ako Day ng ko. dessert. Dito muna kayo. Mag-prepare ka ng pag-ibig. Nang? Buko pandan. Gagawa muna ako ng buko pandan salad. Ay, wow. Paano ba yan? Blurred to ano natin. Parang, ay, yun. I-reload, Ano yun, i-ano mo guys? siya, refresh mo, i-reload mo. Ayan. Ang sakit ng singaw ko. Tawas, sabi ko sa'yo. Wala na yan sana kung tinawas mo na yan. Ang sakit. Ano to. Mamaya po,
Penge from JQC. And guys, mamimigay Tawas tayo ng nga, WH. ilagay mo sa Thank you. tela, tapos idampi-dampi mo dyan sa singaw mo. Eh, magdikitan muna kayo dyan, guys. Sakit. Paano ba? Paano ako mag-flex pala? Wala akong network. Ayun oh. Balikan kita later. Thanks po from Nika Candido. Yan, thank you so much. Sali po ako. Blurred pa rin. Paano ba yan? Ay, hindi na blurred. Yan, thank you Hindi na so siya much, blurred. guys. Hindi na yata siya blur. Ba't iba yung iba yung na-share? Yeah. Blurry, o nga. Wait lang guys, inaayos po natin. Ayan guys, magdikitan muna kayo dyan sa baba. At mamaya po, magpaparaffle po tayo ng WH at load na napanalunan ko po sa ibang LS. Ayan, isi-share po natin ang Luluto ko pa nga blessings. yung gulaman. Sista Burada, luluto ko pa yung gulaman. And 6 million dito, ayan. And guys, place na muna kayo sa ibang LS. Ayan. Okay lang po tayo, guys. Yung isa nandun kay ano. Oo, kasi guys, sorry sa mga Ship. TSS. Huwag nang ilagay sa tela ang tawas door. Direct mo na ilagay sa singaw. 2 seconds lang, magaling na yan, Rico. From Taborada Anay. 4 million viewers. Tingnan mo, wala pang tela yung Rico mas mahabdi yun. Ang sakit Ang kasi. sakit nun. Ayan. Tiisin mo, mas Masakit masakit pa talaga. nga yung niloko ka. Ayan, shoutout muna tayo. Mia More Vlog. Sorry, hindi ko Ayan, naramdaman yan. Mia More Vlog. Sa listahan natin. Mia More Vlog. NGSB ako Mia po. More Vlog. Ay, What's NGSB? NGSB. no girlfriend since birth. Mia More Vlogs, Nika Candido, Taborada Ana, at ang ating kapatid, Jan Atacador. Ayan, thank you Fresh so na fresh. much. And Dennis TV Vlogs, nandyan pa rin. Ayan, nag-stop ng ating music. Wait lang. Paano ba ito? Wala naman kami naririnig. Ito. Wala kaming Ayan. naririnig, baliw. Ay, hindi siya naka-play. Meron na? Wala? Ikaw wala? Wala kaming naririnig sa bungkod. Wala kaya. Wala. Ate Lorraine wala? Paano naka-headset ka naman ka? Ay, Wala. hindi, wala ba? Akala ko naka-direct na siya. Naka-headset. Kaga. Babayad na ako ng mga utang. Ang dami ko ng utang. Di ko pa naibalik. Ay, oo, wala pala. Akala meron. Sorry. Gamit ka ng cotton buds from Taborada. Gamit ka na ng cotton buds, Rico. And thank you so much. 7 million viewers. Ako ang sakit. Hello, Ate Mia More Bakit? Vlogs. Hello po. Magtututbrush Dito ka naman nga sa lang, atin. masakit na. 6 million viewers. Thank you so Oo, ang much. sakit pag nag-toothbrush. Kay 3,000 Minsan na nga ako. Malapit na. Minsan nga napag-isip-isip ko, hindi na akong toothbrush. Walang niya ka, Rico. And 6 million viewers. Thank you so much. Ay, ba't nangyari? Dikitan nyo na lang, guys. Ayun, magdikitan na kayo dyan, guys. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. 3,000 ka na, Kuya Marbs. Malapit na. Congratulations. Bigla ko na naginip, baliw. Basta makikita Puisit. natin kung Mia More Vlogs, hello. Ayan, Jan Atacador nandito pa rin. Hindi pa tapos. Hindi pa. So yan guys, nag-LS din po ang aking mga kasama. 5 po kaming nag-LS or 4 po ata. Ayan guys, pasyalan niyo po sila. Marami din pong isda doon. Diba, nag-promote na lang, no? Thank you so much. 6 million viewers. Taboradaan na nandiyan pa rin. Mia More Vlogs. Supportive din yan si Sista Burada. Oo, napaka-supportive.
Ayan si Rico po, naglalaro po siya ng Kenku Kenkuya. Anong rank po na Rico? Sana all ginto ang medal. Epic 5. Ay, sana all. Sa Smurf, pero pag Ate Lorraine, ikaw, sa main, mythic na tayo. anong Ano? rank mo na? Rank ng? Butchog si ate. Yung rank niya, butchog. Charot. Ay, personalan, Rico. Personalan na. Rico. 6 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan. Biro-biroan lang Sa to, ating namimersonal pangat. ka na, Rico. Namimersonal ka na. Mamanaya na, mamanaya na. Mamanaya na. Sexy mo kay ate. Mamanaya na. Hala, 5 million viewers. Thank you so much. tulog ako sa Siguro. inyo. Ate, let's gumising ka. Hindi ka paling matulog, papansin ka. Tulog ako kanya. Ate Lens. Hello, Ate Lens. Cakes Corner. Thank you so much. Akala ko, di siya mag-LS. Waha, sabi na Ate Lens Cakes Corner. Na ano nga, natagalan ako dito sa pag-set up. Ang dami kasing tab. Tapos yung share kay Melatic dito. My God. Ayan. Thank you so much. Ating mga keme-kemel doon. Ayan. Hala, si Sis Nairobi Ito din. meron na? Live din. Meron na? Sa Wala, atin seryoso. Nairobi. Sabay-sabay. Sandali, Bukas punta na lang sana siya. ako nag-LS. Gamit yung ninja ko. Di ba pala sana yung bukas na ako nag-LS. Hindi, okay lang yan. 6 million viewers, most wanted, shoutout po. Ayan, from Ann Eram Pusadas. Hello, shoutout to you. Malakas ba yung music? Wala nga ako Malakas? naririnig. Ay, wala. Kanyari dito. Oo, kuya, ang lakas. Ano ang lakas? Ang Wala lakas. akong Nabingi narinig. ako sa sobrang tahimik. Sino mo tong Ang Rico? lakas na sa sobrang tahimik, te. Yun nga. Tatlo. Hindi naman pag-headset para ma-play ko niya. Ay, meron na? Wala Wala pa. pa rin. Ito. Meron na? Meron na? My heart went, oops! Yeah! Mama Malakas? is the bida with the dude. Malakas ba? Wala. Wala Pati kaming naman. narinig. From... Mayroon Wala pa oh. rin ba? Oops! Wala sa akin. My heart went, oops! Yeah! Mama Texas. Wala sa akin. Ay, wala. Wala. Baka naka-block dito sa ano? Papansin niya ate kusina mo to. Meron daw sa kanya. Makatugtog-laplak mata, sabi na Ate Lance Cakes Corner. Sige ate, matulog ka na. Itambay mo na yung 5 million mo. Makatugtuglop na matang. Di agtuglop ka. Nabanban-nog Di ka na. manon. Nabanban. Napay kami tabanogam ta sarili. Mag-shower ka na. Digos na daw siya. Digos ka na. Agdigos ka tat namariing ka. Na ano na. Awitan ka cellphone mo, di ba nyo tanong Wala ko, na kami. wala ko naririnig. Ano? Thank you so much. Marie Posada. Yeah. Anne-Marie, kung hindi ka padikit sa akin, kusina mo to in the house, pakidikitan ako at hindi kita babalikan. yung gulaman, magluto muna ako ng gulaman. Sandali, kaya muna kayo. Sige ate. Sandali. I-flex nyo Kailan ako. tayo Sabihin nyo, maawa naman sila, dikitan man ako. Ate, paano Kaya tayo ako, di kita mag-reflect? Tayo lang naman nandito. Ay, tayo lang tatlo. Flex nyo ako sa sarili ko. Tapos, flex mo ko kay Rico. Flex ko sa Rico. Mga viewers, thank you so much. Ayan, dikitan nyo na po ang ating mga ate dyan sa baba. Ala? Lance Cakes Corner, lundag-lundag ako, sabi niya. Kuya Walang Marbs, problema, naman na yung ate. ko. Ang haba na. Kuya Marbs. Ako nga rin, tignan mo yung bangs ko. Wala Ayun, nang 6 million haba-haba na viewers. Awitak TC po ko, sure, Kariko, sabi niya. Yan, 6 million viewers. Maraming. Uy, nawita mate. Apay, sakto pa no, agdigdigo sa kaawit at cellphone ko, tagpapa-music na. Nagbahinga tagkanta di nagtiban nyo. Tapos Miyamar tuktok-tuktok. Vlog, Zero, nandyan pa rin. Ngayon tayo na lang pala magpalaro, parang special, additional WH. Game gusto nyo? True. Tayo natin, Len. Ate ko sino mo True. to. Kung sino mga dyan sa baba. Sige, pahula tayo. Yan yung may Wala gusto yung ng... Walang yaka. 5WH Charot. nga, additional. Additional Go, sa mga go, piniplay ko sa inyo. Game.
An additional lang. Buwan natin lang sagkataka sa may record. 20 Sa hours ay hindi kabubugo. pwede natin. Ayan, sige, magpapahula ako sa inyo, mga nandito, mga friendship. Yung yung unang letter, bali tatlo dahil yung una pangalawa letters. Tapos yung pangatlo number. Sa pera, yung yung control number ba to? Yung code. Anong tawag dito? Punyeta naman, ang hirap-hirap naman. Ang dami. Ang daming unique yung mga yan, kuya. Tapos, buisit ka. Nice one. Gusto ko yung palarong yan. Eh di na Parang lang, very dalawang letter. Combination ng dalawang letter. Ayan. Combination. PR. Yung serial number niya una. Okay, magsagot na kayo mga Ate Lance Cakes Corners. So, additional tayo, WH. Hindi mo na naman pinaligo si Ate Lens. O, hayaan Hindi mo na sa naman Ate niya Lance. Huwag mo maliligo. na maligo. So, guys, ayun, dalawang combination na appliance sabi niya. Combination ng dalawang letter. Yung sa serial number niya, dalawa. Iwas-iwas ka dito, sabi natin Lance Cakes Corner. 7 million Magtago na viewers tayo. din na 5WH ang makakahula sa inyo. Ang digos sakit din Ate Lens. Nagadong sasaom dita. Malikan tuman makadiguson. 8 million viewers gina. Nagrigat mo. Dalawang PR. letter lang yun. Hindi. PR. Hindi. AB, AC, AB, Hindi. AE. May bagak bang na partners. Kaya lang matatapos. Hello, 8 Ano bang million viewers. Thank you JN? so much. Sige, magpa-raffle na nga ako. Magpaikot na ako ng ruleta. Total naka 46 minutes na ako. Ito guys, magpapaikot na tayo ng ating ruleta. Dong, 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 dong. Feel ko ako mananalo. So, ayan. Magpapaikot na tayo ng ruleta. Ayan. Sige, ito na. Wait lang, nakalimutan ko ilagay sa ating Taburada Ana. Nabura ko. Ayan, Taburada Ana. Seremonan nyo natin. Win, Ate Ayan Lens. na, ito na. Magpapaikot na ako. Ayan guys, ready na ba kayo sa mga nandito? 9 million viewers. Ay, magpapaikot na po tayo. Ayan. Magpapaikot na tayo guys. Ayan. Ay, wala pala sa Ate Lens. Kailangan pa ba Ate Lens? Ilagay pangalan mo. Lens. Ayan, guys. Papaikot ko na. Magbilang ka, Rico. 1, 2, 3. Hala, feeling ko ako mananalo dyan. Ay, baklang oso. 5WH. Si baklang oso. Ayan, bibilangan po natin. Baklang oso. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Baklang oso, nandyan ka ba? Baklang oso. Ayan, Another wala pong chance. si Baklang oso. Another chance kay Menatic po kayo. Ayan. Pasali po, sabi ni Team Bebeng. Ayan, i-add na kita Team Bebeng at dikitan mo na rin ang ating mga naggagandahang mga kapatid dyan sa baba. Ayan, si Bebeng. Pasok na. Ayan, Team Bebeng. Ayan, ang cute-cute naman ng Team Bebeng natin. Ayan, Bebeng. Ayan, tapos siya pang nabunot na. Ayan, guys. Ayan. Ayan, umiikot na mga baklang kayo. Ako na yan. Ako. Ayan. Ate Lens. Oy, wait lang. Ay, tama pala. Ano ba yan? Sayang. Oy, wala siya. Naliligo siya. Wala siya. 9, 8, Wala yan, 7, naliligo yan. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ate Lance Cakes Corner, nandyan ka po ba? Wala siya. Ay, ano ba yan? Wala siya? Wala Nandyan siya? Nandiyan siya. Ang daming 1-0 Meron siya. 1-0. Dami-dami. Masaan? Pinamukha niya sa aking paralo siya. Paano walang nag-appear dito sa StreamYard? Ayun, ang dami. 1-1-1-1-11. Kung kunalatan ni Ay. Andito ako. Ba't late dito? Ay? Ate, donate mo na ba? Ate Lance, donate mo? Ate Lance, donate mo? Hindi niya ini-donate. Kailangan natin.
Hoy kayo, sabi na Ate Lens Cake Score. And guys, ang nanalo po ng 5WH, ayan si Ate Lens po. I-donate daw po niya. Kanino i-donate Ate Lens? Paikot Hindi natin. niyo dadamay. Pag-grad po ng grade 8 eh. Ayun, pag-graduate din mo kuya. Sino-sino? Timba. Wala nag... Team Bebeng. Sige, Team Bibeng, i-flex kita. Ayan, basta stay ka lang. Sige, try nating Ilan na ba? Ilan na ba? Wait lang, ano natin? Hanapin natin ang I iyong donate. pangalan, Team Bibeng. I donate myself Ayan. daw, sabi. I donate myself, sabi niya. Team Bibeng. Ayan, guys. Tignan natin si Team Bibeng. Kung ilan na po ang kanyang saging. Saging na saba, saging na alak na, lakatan. Ayan, si Team Bibeng. Ayan, guys. Hello, shoutout 7 million. Kay Rico na yan, sabi na Ate Lens Cake Corner. Di nga ate, dapat pala hindi na kayo kasali kasi lagi ko na naman kayong piniplay. Kaya nga parang Diba? useless. Isang beses nyo rin naman ako Para pinag- Hi, attitude girl. Ate Lens, Attitude. Ate Lens. May sinasabi siya, oh. Ate Charot Lens lang. Cake Corner. Charot lang. Ayan, thank you so much. Ito guys. 877 na siya, so kailangan niya ng 23. Ayan, guys. I'm not in a hurry actually. Hello, host from Lisa A. Balok. Ayan, hello din sa'yo. Ang ating mga Sige, Ate Len, co-host. joke lang, sayang yun ano. Sige, wag, sabi natin. Sayang yun. Thank you so much, 9 million viewers. And guys, Lisa A. Balok, ilagay na kita sa ating paraffle na listahan. Ayan, Lisa Kabalok. Ayan. Wait lang, ba't iba yung listahan na lumalabas? Lisa Kabalok. Ayan, pasok na. Lisa Kabalok. Ayan, ang ating Lisa A. Balok. Ayan, thank you so much sa Hindi naman si Rico bukas. Kaya nga, Ayan. hindi rin ako. Si Ate Kusina Moto na lang Si pala ano? para sabay tayo. Si Ate O, si Kusina Ate Moto ko, na. hindi, piniplay ko sa Ate Kusina Moto. 10 million Ay, viewers. Ayan, guys. Ako rin pinipili ko din si Ate. Magpaparaffle po tayo ng 20WH. Ano, ayaw niyo yung 5WH? Iparaffle na lang ulit natin. Akin na lang. Sayang. Ayan, guys, may nag-request po. Ayan. Guys, dikitan nyo na po si Team Bebeng. Ayan, magbibigay po tayo ng 10 minutes para dikitan siya. 10 minutes. 10 minutes. 10 Bebeng, guys. Ayan, dikitan nyo na po. 10 million viewers. Thank you so much. Ayan, magpaparaffle po tayo, guys. Ayan, si Tem. Ayan. Wow, may dalawang dumagdag. Ang bongga naman. Sino pong nagdagdag? Ayan, thank you so much, guys. Ayan, 889 na po ang ating Team Bebeng. Ayan. Padikit naman dyan. Sabi na, ayan, dikitan mo na sila. Lisa A. Balok. Ayan, Lisa Calzado. Lisa Aquino. Ayan. Thank you so much sa pagpunta. 10 million viewers. Ayan, guys. Try po natin gawing Ay, grade 8 naman na pala siya. 889 naman na. Ay, ang bilis. Di ba, 889 ka naman na? Ay, baka baka naman scammer ka, ha? Baka grade 9 ko na. Ay, grade 9 ba? I'm sorry, grade 8 kasi yung sinabi mo dito. And 10 Oh, million grade 8 viewers. Ayan. Try po nating dikitan si Team Bibeng. Ayan. Dikitan na po natin. 101 pa, sabi ni Ate Lens Cakes Corner. 9 po pa wala. Ayan. Bigyan po natin siya ng ayan, 11 bananas na lang po. Sampalin na po natin ng tangtangkan lo na banana si Team Bibeng. Ayan, guys, sa mga Ilocano dyan, hello po. Ayan. 10 million viewers. Ayan. Guys, ayan, 890 na. Ayan. Hello, papansinin nyo naman ako. Sabi ni Iza Bakatan. Hello sa'yo, Iza Bakatan. Ayan, napansin na kita. Anong atin, sister? Ayan, makipagdikitan ka na dyan. Sampalin mo na sila ng mga naglalakihan mong banana. Ayan, hello. Ayan, guys, yung mga ating co-host dyan sa gilid-gilid. Ayan, dikitan nyo na po. Win na Rod, sabi ni Iza Bakatan. Ayan, mga Ilocano, nandito pa mga Ilocano pala dito. And thank you so much po sa pagpunta. Nanalo ka rin ko. Ayan. 890 na po si Team Bibeng. 5 watch hours pa lang. Ayan, guys. Sa mga Ewan ko hindi na pa lang po kung di tayo madagdag sa magdikitan na kayo dyan. Sige, mamaya Team Bibeng, ibigay ko sa yung mga lahat ng pumunta dito, bibigyan ko ng ninja.
Isa Bakata nilagay na kita sa ano? Ay, Sa kasama ko po yan. listahan Ay, ko. nagtawag siya, kuya. Thank you so much Ay, po, thank Team you so Bebe. much sa pagtawag. Sige, magtawag ka pa. Sige, tawagan mo na, tawagin mo na lahat ng pwedeng tawagin dyan, Sisi. Ayan, thank you so much. Ayan, bibigyan kita ng ano, 2 ninja na active, tapos isang saging yung mga pumunta dito. Ayan, guys. Enlista kayo na mga ading ko. Oh. Ita, oh. Oh. Isa Bakatan. Ayan. Thank you so much. Ate Lance Cakes Corner nasa baba pa rin. Thank you so much. Tim Bebeng, dikitan mo po ako, sabi ni Ate Lance Cakes Corner. Ayan guys, mga bisita natin yan sa baba, dikitan nyo na po si Ate Lance Cakes Corner, ang ating mga co-host. Sa Ate Lance Cakes Corner po, nag-ano na rin po yan, nag-LS, napakalawak po ng kanyang palaisdaan. Napakataas din po ng kanyang bahay. Ayan ang ating Ate Lance Cakes Corner. Sige po ma'am, Lance Cakes Corner, sabi ni Tembe Beng. Ayan, magdikita na po kayo dyan guys. Waha, maya na ako ligo. Ayan, hindi na nakaligo si ate. Sige, huwag ka na maligo ate. Ayan, Sanay thank na you so kami. much. 7 million viewers. Sanay na kami. Ay, hawak ko Sanay na pala kami, itong ate. ano. Ayan, thank you so much guys. Bahala kayo dyan, sabi niya. Late talaga sa ano sa StreamYard. Thank you so much. And guys, ayan, 891 na siya. Ayan, ang saya naman. Nakiki-operate ang ating mga bisita. Ayan, magsampala na kayo ng mga saging nyo. Wait, Ayan, dikitan ko thank siya. you so much. Team Bebe. Ayan, didikitan ka na rin ng ating co-host na si Rico Salvador Vlog at si Ate Cosina Moto ay busy. Mukhang naggigisa siya ng sardinas na may itlog, na may saging, na may papaya, na may buko, na may juice. Ayan, Ate Bebeng, nadikitan na kita from John Atacador. Ayan, sampalin mo na, John Atacador, si ate. And thank you so much guys, 5 million viewers. Ayan, shoutout muna tayo sa ating mga kapatid. TSS family, thank you so much. Ayan, Miyamor Vlogs, nandito pa rin. Miyamor, ayan, Team Bebeng, done, sabi ni Miyamor Vlogs. Ayan, 892 na siya. Ayan. Nagdikitan na. Ayan, nagdikitan na. Ayan, pwede pa ba mga dito mag-send ng... Thank you so much po. Ate Lance, pwede ba ako mag-send sa ano? Ayan, 5 million viewers. Thank you so much. Chat ko nga si sis. Ayan. 4 million viewers. Ayan po, nagsialisa ng ating mga kapatid. And guys, puntahan nyo muna ang ating mga kapatid na nag-LS. Sa mga kasabay ko dyan. Ayan, okay lang po tayo. Okay ako, okay kayo. Ayan, okay lang po. Magmahalan tayo guys. Sana po happy lang po tayong lahat. Go. 7 seconds niya para mabilis lang. Yung 7 seconds. Yung 7 seconds lang para mabilis. Ayun, may 7 seconds po si Team ayan, Bebe. 893 na siya. Ay, malalapit na siya mag-grade 9. Ayan. Ang saya naman, Bebe. And thank you so much po sa pagpunta sa mga sumilip niya. Maraming salamat po. Ayan, nag-update na yung mga Thank you so much po. Lagyan ko ng channel ko. 6 million viewers. Thank you so much. Ayan, 894 na po siya. Yan, sayang. Ayan. Unahan nyo na po. Dikitan nyo ako. Babalikan ko. Guys, unahan nyo na po yung mga malalaking bahay po dyan. Sila Ate Lance Cakes Corner. Napaka-legit po ng mga ate natin. Kasi mga ate po natin, malalaki po ang kanilang mga bahay at napakalawak po ng kanilang palaisdaan. Ayan, bembangin nyo na ang kanilang mga bell. Ayan. Unahan nyo na. Kunanamot ni Lisa Balok. Dan na po Team Bebeng, Althea Erica YTC. Ayan, dinikit na po ang kanyang ninja. And 800, ayan, 896. Ang bilis. Ang bilis guys. 896 na siya. Ayan. Malapit na, 4 Ayan, na lang 896 na siya. Ayan, malapit ka na ate. Ayan. Thank you so much mga ate. Lance Cakes Corner. Thank you so much sa mga paninja mo dyan. Ayan, 4 million viewers. Ayan, maraming salamat po. Ayan, done na po Team Bebeng. 4 million viewers. Thank you so much guys. Ayan, 98 na siya. Ayan, ang bilis. 2 na lang po. Ayan. Mag-grade 9 na po ang ating Team Bebeng. At sino pa po ang i-flex natin dyan? Rico, ikaw na flex natin. Ilan na kailangan mo, Rico? 20 plus na lang, kuya.
20 pa. Sige, flex ka lang. Ayan, Isa Bakatandan from Miyamor Vlogs. Ayan guys, 898 na po si Tim Bibeng. Sampalin nyo na po ng mga ninja dyan. Maraming salamat po. Ayan, sa mga hindi pa po nakadikit. Guys, huwag niyo pong kalimutan mag-thumbs up, guys. Na. Guys, thumbs up naman po. Shoutout from Isa Bakatan. Ayan, shoutout flex kita, Isa. Ayan. Isa Bakatan, shoutout daw, sabi niya. Ayan, thank you so much naman, guys. Is Lisa Balok on the way? Sabi, ayan, papunta na daw siya, guys. Papunta na. Sana all papunta na. Ayan, 8 million viewers. Hello from Crystal Lar. Ate Crystal, gawin natin 9, grade 9 si Tim Bibeng. Ayan o, sa Ate Crystal Lar, nandyan na po. Thank you so much. Magdikita na kayo dyan, guys. Ayan, maraming salamat po, guys, sa mga suporta nyo. 8 million viewers. Hello, host. Ate Bilis Carbonado. Ayan, grade 9 na siya. Ate Bilis Carbonado, ano na tawag dito? Natapos ko na yung 5WH mo. Sinan ko kay Ate Taburada Ana yung proof. Ayan, 4 million viewers. Thank you so much. Ayan, Rico, ikaw na sunod. Ayan, 901 na siya. Ang bongga naman, 901 na siya. Ayan, Congrats sige, po. Thank you so much. Wait lang. Nasaan na yun? Ayan, dapat daw tinawag ko yung yung ayan, 6 million. Maraming salamat, host sa W. Walang problema, ate. May paraffle tayo mamaya. 20 WH tsaka sa load. Ayan. Thank you so much. Ayan. 5 million viewers. Ayan, guys. So, naintindihan ko kung bakit palipat-lipat yung iba kasi marami akong kasabay. So, thank you so much, 5 million viewers, guys. Maraming salamat po. Sino pa ba yung natin? Ayan pala. Ang bilog ng buwan, ang cute. 6 million. Sige, sali ako. Sabi niya, sige, lagay ko na Crystal Lar at saka si Ate Bliss Carbonaldo. Ayan. Crystal Lar. Ang daming nailista, pero Bliss Carbonaldo. Ayan. Thank you so much, 5 million. Thank you, sabi ni Tim Bibeng. Ayan, walang man. Ayan, guys. Thank you so much po sa pag-support. Ako din po, sabi ni Jan Acador. Isunod kita kay Rico, Jan Atacador. Si Rico, ko muna si Rico. Ayan. Si Rico ang ating ading bunso sa ating TSS. Ikaw ba pinakabata, Rico? Yes, pinaka-sexy. Ayan. 5 million viewers. Thank you so much. 17 years old pa na. Searching Si na po. Ayan. Si Kyle. Check natin si Rico. Ayan, si Rico din po, guys. Isampal nyo na po ang yung mga naglalakiang banana. Ayan, guys. Gawin po natin grade 6 si Rico. Di kita naabutan, sabi niya. 585 yan. Ay, 585. Ayan. 586. Ayan. Ngayon, 586 na. Ayan, dikitan nyo na po si Rico Salvador Vlogs, guys. Tanggal nga ako ng headset, tapos magpapa-music na lang ako. Pero pa-music ka na lang, kuya. Ayan, thank you so much. Lutang-tang kan lo neng. Di kita naabutan, host. Saan mo ako din naabutan, ate? Di okay lang tayo, guys. Kasi marami pong naka-LS na mga kapatid natin. Search nyo po ang kanilang mga live, guys. Para po mapunta nyo rin po ang ating mga kapatid. Mga naglalakihan din po ang kanilang mga bahay. Ayan, done na po ako kay Rico kanina sa LS niya. Ayan, done na daw po si Jan Atacador. Thank you so much, Jan. Lista ko nga si Jan. Bigyan ko siya ng legit na banana. Si Jan Atacador. Ayan, lilista na kita Jan Atacador. Shoutout mga Lods from Maharot Gaming. Hello, Maharot Gaming. Ayan, Maharot Gaming, makipagdikitan ka na dyan sa ating mga legit na kapatid. Tim Bibeng, nandyan ka pa ba? Para mas okay, muna, guys. Unahin natin yung mga... unahin na lang natin yung mga kapatid na. Atacador, thank you so much, guys, sa pagpunta. 5 million viewers. Yes, sabi ni Tim Bebe. Ayan, dikitan mo na yung mga bagong kakapasok lang.
Maharot Gaming, guys. Makipagdikitan ka na dyan, Maharot Gaming. Rico, dan na ako sa'yo. Althea Erica. Ayan na, dikitan ka na daw, Rico. Tibeng, walang Thank you anuman po, pero wag na po ang dami, di tayo bagay dyan, sabi niya. Ay, madam, akala madami. Wag na daw po, madam, kasi ayan, napaka-humble po natin Landscapes Corner. Thank you so much, guys. 5 million viewers, ayan. Sige, magpa-raffle na nga muna tayo. Sige, ligo na ako. Sige, ate. Guys, magpa-raffle na ako ng WH muna. Ayan. Sorry po, ma'am na lang. Check ko nga si mga to ko nandito. Si Maharot Gaming, ilalagay na rin kita. Maharot Gaming, ayan. Guys, 5WH po tayo ha, kapag wala po kayo dito. Ano po natin? Ipapaikot po natin ulit. Rico, ilalagay pa ba kita? Kasi naka-play ka naman na lagi sa amin, di ba? Hindi, kapag donate mo na lang, kapag nabunod ka. Sige, kuya. Ayun guys, hi po, sabi ni Maharot Gaming, dikitan mo nga tong si Rico Salvador Vlogs, napaka-legit natin na co-host yan. Si co-host yan. Thank you so much, Maharot Gaming. Makipagdikitan ka na dyan sa baba. And guys, magpapaano na muna tayo, paikot muna tayo ng ating roulette. Ayan. Are you ready? Ayan. Nakalas din si Maharot Gaming. Eh, ba't siya nandito? Mababawasan ka, Maharot Gaming, kapag nandito ka nag-LS. Janatakador, ang bilis naman, sabi ni Bilis Calbonaldo. Okay, host. And thank you so much sa pagsilip mo, Jana Maharot Gaming. Sorry guys, hindi ko alam na maraming naka-LS ngayon. Ayan, maraming salamat. 8 million viewers. Ayan, magpaparaffle na tayo. 5WH po tayo ngayon. Ayan, don. Ready na ba kayo guys? Paikutin ko na. Magbilang ka, Rico. 1, 5, 3. Pero kasi bilis Carbonaldo. Ayan, guys. Ayan. Ayan, umiikot ng ating roulette. Ayan, umiikot na. Ayan. Sino yan? Mario Peralta. Mario Peralta, ng 5WH po. Nandyan ka po ba? Mario Peralta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, i-remove ko siya kasi wala siya dito. So, ayan guys, Mario Peralta. Ayan, remove na po natin. Ayan, paikot ulit tayo. Dan. 6 million viewers. Thank you so much. Si Rico. Walang iya ka, Rico. Rico, kanina mo do-donate? Well, kanina mo do-donate? For myself. Kaya ano ko sinamot ko. Ay, hindi na naka-play na. Sino? Si ano? Mamili ka dyan. Sino? Si Ate Estrella Nabalta Garcia. Ikot-ikot ka muna dyan. Si ate. So, kalimutan mag-thumbs up. Ayan, si Ate Crystal daw po, 5WH. Ayan, nanalo si Ate Crystal. Crystal Lyre. So, ayan, pasabugin po natin ang Ayan, mamibigay pa tayo. Maharot Gaming done po from Team Bebeng. Ayan, thank you so much. 9 million viewers. Ayan, magpapaikot pa ako. 2WH. Ayan, remove na kita, Rico, nanalo ka na. Give chance to Kemelatik. Makapag-Kemelatik ka naman. Ako na sana from Crystal Lyre. And guys, dikitan muna natin si Rico. Gawin po natin 10 million viewers. Thank you so much. Wala. Sabi na, dyan natakador, play kita ng 1 oras. Kasi first time mong pumunta dito sa Nakakilala ka naman nila Ate Kusina mo. Play ko siya ng 1 oras or 2. Depende. Dyan natakador. Thank you so much sa pagpunta. Ayan. Guys, kung may mga recruit kayo dyan, mag-recruit na kayo. Mukhang napakalo naman ni Jan Atakador. Nandito ako ha, sabi niya. Sige, i-play kita Jan Atakador ng ilang oras. Ang bait naman, nandito siya. Thank you so much. Hello, Ate Kusina Moto. May tumatahol. Ayan. 10 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan, sa mga nanalo po na wala po dito, pasensya po kayo guys, may rules po tayo. Ayan, i-flex ko po si Rico, and guys, gawin po natin siyang grade 6, Rico? Grade 6 pa?
Grade Padikit 7 ko yan. po ako ho. Ayan guys, si Ate Lance Cakes Corner, dikitan nyo na po. Ayan. 10 million viewers. Thank you so much. Ayan. Time check po tayo, 10 o'clock po sa gabi. Ayan. Sa mga hindi pa po kumakain dyan, magsikain na po kayo. Sa mga single dyan, magsitulog na po kayo. Sa mga pauwi pa lang galing trabaho, mag-ingat-ingat po kayong lahat. Ayan. 10 million viewers. Thank you so much. Nag-game muscle. Ayan. So, ayan. Si Salvador. Ayan guys, gawin po natin grade 6. Si Rico Salvador Vlog. Mia Moore, balikan po kita. Ayan, binalikan ni Nika Candido. Ayan, nagbalikan na po. Sana all binabalikan. Thanks from Nika Candido. Ayan ang ating pong napakaganda at napakapoging co-host po, si Rico Salvador Vlogs at Kusina Moto. Ayan guys, thank you so much. 10 million viewers. Shoutout muna tayo sa ating mga kapatid. Lance Cakes Corner, ang aming ate na napaka-supportive nandyan. Sabi ka naman, Ate Rico ang Lens. vlog, sabi niya. Check mo yung mukha mo doon, Rico, sa sa GC. Ayan. Nika Candido. Althea. Ano na, Althea? Bilis Calvonaldo. Game na host. Later po ulit. Ate Bilis Calvonaldo. Isda muna kayo dyan sa tabi-tabi. Ayan. Mia More Vlogs. Nandito pa rin. Ayan. Thank you so much, guys. Sa mga naka-BG dyan, maraming salamat po. Ayan, magandang gabi sa ating lahat. Hi, ayan. Sa akin mo na lang ibigay yan, Kuya Rico, sabi ni John Atacador. But late dito. Late din. Late. Ano, John Atacador, manalo-matalo ka man ngayon, i-play kita. Don't worry. Kasi kilala ka nila ate Kusina Moto, tsaka first time mo pumunta dito. Thank you so much, John Atacador. Ayan. Wala na lang kainin ko yung papel nung cupcakes. Wow! Siba da Mr. Bo. Studio Bakbak. Muna is tabi. Sino yun? Ay, si ate visit ka ate Kusina Moto. Kala ko kung sino. Kusina Moto. Oops! My heart went... Yes, guys, kita nyo na po. Sa lahat ng Maraming- didikit sa akin. Hindi ko kayo didikitan. Bahala kayo dyan. Ayan, so huwag niyo na po siyang dikitan. Ayan guys, thank you so much. 9 million viewers. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Tumatawa si Ate Mia More Vlog. Ayan, tawa-tawa lang ating good vibes lang tayo guys. Salamat po sa inyo. From Jan at Akadar. Walang ano man. Jan, may ano ka na ba? May group ka na ba? Ate Kusina Moto. Nakikita niyo to sa mga LS, di ba? Baka gusto niyo ng group. Baka gusto mo ng pamilya sa YT, Jan at Akador. Parang kilala ko yun, boses, sabi ni Bilis Calvonaldo. Opo, ang ating napakagandang Diyosa ng TSS. Mas sexy, pinakapayat sa lahat, pinakamatangkad, pinaka-fresh at blooming, Ate Kusina Moto. Ayan, guys. Ang ating Kusina Moto na naka-silent po ngayon. Mukhang nakikipagbangayan po siya sa kanyang cellphone. Ayan, thank you so much. Narinig niyo ba? May mga asaw. Narinig niyo ba ang sermon? Bilis Carbonado, thank you so much. Ayan, shoutout muna tayo sa ating mga kapatid dyan sa babayan, guys. Guys, yung mga ninja nyo dyan, gawin natin grade 6 si Rico. Bekene, men. Ate Bilis Carbonaldo, yung mga kaibigan nyo dyan. Bakit ko Mia More gagawin Vlog. grade 6 yan? Thank you so much. Ayan guys, press 1 sa mga nakadikit na kay Rico. Press 1, bilis. Ayan, para sa iba na naman tayo, iba. Press 1 guys, bilisan nyo. Diyan, natakadar na dyan. Thank you so much. Guys, gawin po natin grade 6 si Rico. Ayan, 596 na si Rico guys. Ayan, apat na lang guys. Apat na lang, 600 na. Alam mo na yung may membership, may invite sila na sumali sa group, pero yun, sabi niya, guys, mas maganda, wag muna kayong gumastos. Tsaka kung may mga team naman na pwede nyong salihan na walang bayad. Kasi mahirap po kasing gumastos tapos hindi pa po sure kung ma-approve ang channel o hindi po. Palista po, sabi ni Samari Vlogs. Sige, lista kita sa Samari Vlogs. And guys, thank you so much, 8 million viewers.
Ayan, summary vlogs. Ayan, sulat na kita. Ayan, guys, meron pa tayong meron pa tayong 15 Yan guys. WH. Tapos that, Yan, isa na lang guys. 600 na. Isa na lang guys. Sige na, isang ano na lang. Press Guys, 1, press tigitan 1 pa sa ano natin. lang. Press. Press 1 kung nakadikit na kayo guys. So, Eds Ventura, thank you so much sa Press 2 Ayan, pala. poging Pag bata. nakadikit na. Ventura, thank you so much. Eds, Ayan, sana pasali all ko. pogi. Sige, Ay. sis, sulat kita, si Eds Ventura. Ayan, guys, meron tayong paraffle na WH. Ilang At saka araw yung load, guys. WH mo? 5 araw? Ayan guys, 599 na guys. Isa na lang. Isa na lang Guys, guys. magdikitan na kayo dyan. Ayan, sa mga gustong magpa-graduate po ng kung ilang grade po ba ang gusto nyo. Comment lang po guys para masali po kayo sa pila. Marami pong ninja ang ating mga kapatid. Eds Ventura, ilalagay na kita sa ating lista. Ayan, guys, 7 million viewers. WC babagaw. Hello, ayan. Hello host, Hello, ready na host. ako makipagdikitan. Nag-try lang ako. Sige, walang problema. Link, sabi, hello, ayan guys, ang ating napaka-supportive na creator na si Jared Vlog. Ayan guys, dikitan niyo po si Jared Vlog. Marami po siyang ninja. Ayan, isasampalin po niya Huwag niyo kayo po ng... dikitan yan. Di niya kayo yan babalikan. Kaya paniwala din. Ayan guys, gawin po natin grade 6 si Hindi yan Rico, bumabalik, 13 bananas na lang po. Ayan guys, sa mga gustong Hindi po yan nagbabalik guys. magpa-graduate dyan guys. Ayan. Yan, malapit na. Ayan, nandyan po ang ating... Ayan na guys. Isa na lang, 700 na guys. Ating pong Isa na lang, saksihan ng- 700 na. Thank you so much, Ed Press 1 sa Ventura. mga tapos na kay Rico, press 1. Yung mga tapos na kay Rico, press 1. Ayan, bilisan natin guys para maisunod natin yung iba. Walang naglundag pala ka. Walang problema, Ate Ella. Enjoy lang sa sa Press pag- 1. Madam Ella, press 1 ka. Press 1 ka, Madam Ella, pag nakadikit ka na kay Rico. Press 1 lang po. Sige. Guys, mag-BG-BG lang muna ako sa inyo ha kasi busy kami Sige, walang problema. Pakialam namin sa iyo. Pangit ka naman. Wow, nagsalita. Yung LS mo, grabe yung simangot mo doon. Hindi ako natutuwa, ha? Samantalang sa ibang LS, nakatawa-tawa ka. Postura. Attitude ka, girl. Hello, host and Ayoko. co-host and TikTokers PH, guys. Ayoko na. Magdikitan na kayo dyan pa ba? Guys, dikitan naman natin si Rico Salvador Vlog. Gawin natin grade 6. And thank you so much po sa mga sumilip dyan. Maraming salamat po. Napakalaking bagay po ang pagsilip nyo. Ayan. Ito po ang pagsilip na hindi masama. Ayan, guys. Silip-silip lang. Pinapagraduate nyo busy. Ayan, Rico. ayan po, isa na lang, 700 Ayan, na. guys. Tingin din Meron si naman kami Rico. na paano kanina si Team Tingin din si Bibel. Rico. Isa na lang kako, sinilip din. 6 million viewers. Thank you so much, guys. Maraming Lang salamat ba, po. ano mo ta, 8 million viewers. Kasi walang problema, Sisi. Unahin mo muna ang dyan. And guys, 15 po ang nalista natin. Guys, baka naman pasampal ng thumbs up. Thank you so much. Summary Vlogs, done na po. Sabi ni Mia More Vlogs. And guys, dikita nyo na po ang ating mga co-hosts. Ayan. Hindi pa pala Pero kita una- natamsakan. Sila nga kasi. Kahit pa Thank you ibibigay mo so na kita much. dyan ha. Iwanan mo na Kasi kita walang dyan. problema. Sige, baba mo na ako. 8 million viewers. And guys, yung mga Rico, ayaw sa'yo. Kay Team Sino? Bibig kanina ang bilis. Sina? Ayan. Hindi, baka nadikitan ko na kasi sila. Ay, yung iba. Oo, baka 8. nadikit na yan. Ayan, may dumikit na isa. Ayan, nag-8-8 na Rico. Naging 8-8 na. Ayan, 10 million viewers. Thank you so much. And guys, mag-thumbs up po kayo. Huwag niyo pong kakalimutan. Dan na Ayan, Rico Salvador. Sino isunod From natin pag Barrett. ganyan? Pag na Hello, 600 sis. na si Crazy Rico, sunod Laila. natin yung iba. Ayan. Crazy Laila. Ayan, nandito na rin. Malabo, sabi natin, Lens Cakes Corner. Paano kalabo? Alin ang malabo? Hello, nag-charge ako kasi ako walang problema, guys. 11 million viewers. Maraming salamat po.
Ayan, time check po tayo, 10:17 in the evening. Ayan, sa mga hindi pa po kumakain dyan, sa mga single, magsitulog na po kayo. Ayan, sa mga pauwi pa lang po galing Chadraho, ayan. Ingat-ingat po. Landscapes Bakit pag Corner, single magsitulog na? sabi ni John Atacador. Dan Tamsak, sabi ni Crazy Laila. Thank you so much. Si Crazy Laila, may tuwad daw siya kahapon. Meron ba? Sis, Laila? Meron, Nabanggit niya meron. sa Alice. Crazy Laila, sino yung ipi-play ko? Message mo ko ha. Na ako mag-thumbsuck, sabi ni Bilis Carbonaldo. Ayan, Maharot Gaming, thank you so much. Nandito ka pa rin. Ayan, guys, thank you po. Ayan, shoutout muna tayo sa ating mga kapatid. Praise Laila, Jan Atacador, Bilis Carbonaldo, Maharot Gaming, Praise Laila, Lens Cakes, Corner, Strale na Balta Garcia na palundag-lundag daw po. Ayan. More Vlogs, and thank you so much. Ang ating creator na pa-BG-BG lang dyan. Ayan. Nabawi naman, sabi niya. Nakailang WH ka sa mga LS mo, dahil niyang bisita. Sana all. Ayan guys, baka naman pahatak ng mga kapitbahay nyo dyan na may wifi. Ayan, 11 million viewers. Thank you so much. Maharot Gaming from Jan Atacador. Ayan, na-mention na shoutout. Amazing shoutout sa'yo, Maharot Gaming from Jan Atacador. 11 million viewers. Thank you so much guys. Tikitan niyo po si Rico Salvador Vlogs. Gawin po natin grade 6. At isunod po natin sinong susunod? Ayan. Mag-leave ako ng bakas, guys. Paalala lang po sa mga nag-iwan ng bakas, huwag po tayo mag-iwan ng hashtag. Dapat po related lang po sa video para hindi po siya masampal ni Lola Whitey. Janata Kador, unahan na kita from Maharot Gaming. Ayan, hinarot na ni Maharot Gaming si Janata Kador. Ayan, sana all. Ayan. Maharot Gaming on the way na. Ayan, on the wings of love. Ayan, on the way na daw po si Miyamor Vlogs. Ang ating co-host si Rico Salvador Vlogs, Kusina Moto, guys. Huwag nyo rin pong kakalimutan. Lalo ng ating kaibigan na si Rico Salvador Vlogs na nasa screen, guys. Dikita nyo na po. Chappy. Ay, Chappy. Ayan. Sunod daw po si Crazy Laila. Chasera ka, Laila. Laki na ng bahay. Chappy. Host, ako sunod. Sabi ni John Atacador. Ayan. Ate Kusina Moto. Ilan na yung bahay mo, Ate Kusina Moto? Boss, exit muna ako. Magkukulikot ako ng laruan. Tignan ko kung malakas ang hatak niya, sabi niya. Sige, no problem, Taburada Ana. Ate Lance Cakes Corner, ayan, ang ating napakagandang ate, wow, ang ganda naman ng profile. Ganun pala yun, nagka-live, di pwede hindi pwede Maharot Gaming kasi lalo na pag same account yung pinasok mo at naka-LS ka na. Asahan mo ang malaking bawas sa'yo. Ayan. 9 million viewers in the house. Thank you so much. Hello, everyone. Cakes Corner. Pauna naman maganda kayong lahat sa gabi. Mas maganda ka daw, Ate Lance Cakes Corner. Pauna naman yung maliit maganda kayong lahat sa gabi. Guys, pila-pila lang po tayo, guys. Para naman po, Ayan. So, natapos na si Tim Bibeng. Ay, nagpilahan may paayuda si SK Chairman. Charing. Ayan guys, tapos na po si Tim Bibeng. Magpapaayuda si SK Chairman pala, oh. Ako din. Ayan, nasa background. Ayan, nagpakita na rin si Ate Kusina Moto. Ayan, Ate Kusina Moto, wait lang po. Ayan, nakasimangot na naman ang ating ate. May more vlog. Going na, sabi ni Mario Team. And guys, pero hindi ko siya nakita kasi hindi siya nakakita. Kasi nakikita yung Tama na yan. Ayan, mas maganda yung nakatago. Thank you so much. Sino pa naka-LS? Sino pa tapos yung iba? Ayan, nag-LS yung iba. Thanks, Maharot. Tatawagan ko lang ang TV. 7 million viewers. Ayan, thank you so much po. Sa mga hindi pa kumakain dyan, mag-stick kain kayo. Mangan kayo mga kabsat. Okay yan. Sabi ni TikTokers HT. Ayan guys, sila lang pa lang po yung buwan na dumikit kay Rico. Gawin natin grade 6 si Rico guys. 8 million viewers. Thank you so much.
Sa ating mga kapatid dyan sa baba, ayan. TikTokers PH TV, ayan. Okay na yan. Ba't mo tinanggal host? Ha ha ha. Saan mo tinanggal TikTokers TV? Where? Ano yung tinanggal ko? Ayan. Why it's Guys, called mamaya transcribe? magpaparaffle po tayo ng WH tsaka load. Kain tayo chocolate, guys. Ayan, sana all may chocolate. Mia More Vlogs, done na po. May bakas na din from Maharot Gaming. Ayan. Eh, Maharot Gaming, nobody- Mia More Vlogs. Bilis Bas, ako bas, na daddy? po. Oh my God. Soccer HTV, ayan. Nandyan po ang ating mga ate, viewers. Thank you Too so much hot, no? much. Too much heat. Oh, ayan. So, ayan. May pa-hotdog na dyan sa background natin. Game na ho, sabi ni Bilis Ronaldo. Mamayang 1:30 po kapag nakaisat kalating oras po tayo, magpaparaffle tayong WH. Ah? Thanks, Marot Gaming from Mia More Vlogs. Marot Gaming, hello, sabi ni Bilis Ronaldo. Rico, magpakita ka nga, kunin ko lang yung juice ko. Thank you so much, guys. Ayan, maraming. Ano yun, kuya? Sige, okay, mamaya na lang pala. Kuha lang ako ng ice candy. Ay, sana all. Sana may Ayan, scan. nag-shoutout ka muna dyan, Rico. Magpaano ka i-promote mo yung 588 Rico? Ay, nadikitan ko na lahat talaga feeling ko si Maharot Gaming lang hindi. Si Bilis Cabonaldo. Ay, Maharot Gaming na balikan na po kita. Gamit po yung ninja ko. Ayan, wait, check ko po si Bilis Cabonaldo. Parang dikitan ko na kasi lahat. Bilis Cabonaldo. Ay, hindi pa. Dikitan ko na po kayo, Bilis Cabonaldo. Quick ones. Intro niyo po ang panoorin ko. Playing. Nadikit ko na lahat kasi yung ko kay Rico, yung mga alagad ko eh. Guys, yung pangat po natin, first Wala nang come, first natira. serve. Nadikit ko na lahat. Kumusta ang gabi nyo? May palaro ka? Ate, WH. Saka load. Anong ipapalaro mo ulit? Ay, yung laro? Ay, pwede pag marami Isa pa lang ate, ang nagbasa. Ha? kapag marami tayo, magpapahula tayo. Pero kapag konti lang, raffle lang. Ay, ilang viewers. Okay, magpalaro tayo, ate, magpahula ka, ate. Mas mahirap ka magpahula eh. Ate Lens. Ha? Basiwas. Please, Cabonaldo, naunahan na po kita from Marot Gaming. Ayan, naunahan na daw po. Time Wala yung naman, Kuya viewers, Marbs. guys. Kuya Marbs, Hindi, wala magpalaro naman. na lang tayo. Wala. Kuya Marbs, wala. Wala yung Picture ko. picture mo. Ayun guys, sa mga gusto po ng pa-game na pa-5WH, press 1 po. Buisit ka talaga. Sa GC pa talaga pinagsendan mo. Ano Buisit daw? ka. Ayun, 590 na po si Rico, guys, natin rating. Press 1 po ang gusto ng game. Ayan. 9 million viewers, thank you so much. Ayan, Team Bibeng, ready na siya sa pa-WH. Press 1 lang po. Pag naka-5 po tayo na 1, start na po natin ang game. Na-spam si See, Na-spam si Chef Enrico. oo, sa akin din na-spam siya. Ewan ko na Very ginawa ni Kuya. informative video. Thanks for sharing. Sabi. Delete ko na. Marot Sayang. Gaming all the way sa bahay mo. Sabi Marot Gaming daw, paano ni Bilis Calvo? Ayan, 1. Dalawa na pong nag-press 1. Dalawang nag-press 1. Dalawa din pang umalis. Ayan, thank you so much. 7 million viewers. Eight million viewers.
Well, thank you so much. Eh, grabe, sabi ni Sarah na Balta Garcia. Anong grabe, ate? Wait, million viewers, thank you so much. Ayan, shoutout mo tayo sa ating mga kapatid, Australia na Balta Garcia, Chris Taylay, Chris Calbonado, ayan, nandito pa rin. Si Miyamor Vlogs, nandito pa rin. Bigyan ko na nga sa atin ng jacket, Miyamor Vlogs, kasi lagi ko siyang nakikita. Ate Miyamor Vlogs, ayun na po ang jacket mo para di ka nalamigin. Thank you so much, guys. 7 million viewers. Nakailas pala si, si Dada. Wala ka naman ate, ayan. Ayan, magmahalan po tayo dito. Ayan, 593 na Rico. Ito na lang. Ayan, Ito Rico. na lang, malapit na. Naidikit ko na sa iyo ang mga tanod ko. Pag mga ganito pala, parang ang bilis din, no? Pag mga flex-flex pala. Mabilis. Pahinging ice candy, Marks. Anong flavor yan? Buko panda natin. Ay, paborito ko Taba. yan. Ganda. Okay, ang kahabang taba. Magkano yan binibenta? Yung ate. Ah, sana all may buko panda na ice candy. Your vlog, ka naman ate. Napakaganda. Ang magmahalan lang po kayo. 593 na po ang ating kapatid na si Rico. Ayan. Lapit na. Huwag nyo na pong dikitan. Tama na yan. Tayo na. $7 million viewers. Thank you so much. Pati sa atin Nairobi, di pa tapos mag-alas ate. Dali, silipin ko. Ay, wait nga, check ko lang yung mga grades ng estudyante ko. Baka hindi pa naibigay. Salamat again, sabi ni Janata Cador. Hello, Jan. Ate, lang beses mo nakita si Janata Cador? Live pa siya. Live pa siya. May mga kasama siya. Hello, Janata Cador. Janata Cador, oo, okay na tayo kanina Celes ni Kusina Moto. Ayan. $8 million viewers. And guys, pagkatapos po ni Rico Salvador Vlogs, sunod po natin si Kusina Moto, then si Janata Cador. Hi po, sabi ni Janata Cador. Hello. Jan, akyat ka, gusto mo? Andun din si Ate Ella. Para na siyang palakat. Kaya nyo na sa tela. Masaya siya. Margs. Margs. Her. Ref ka ba? Te? Fridge ka ba? Bakit? Ha? Bakit? Hotdog. Ref or fridge? Anong prepared mo doon? Bakit? Bakit? Ref or fridge? Rep. Kasi lagi kang kumakain ng ice candy eh. Ay, Sana Ay. support tayo. Ilang nga. Salamat po. Ay, wala lang. Wala lang. Grabe. Ayan. 4 na lang po. Mag-grade 6 na si Rico Salvador Vlog. Bago, nagtawag ng mga kawal. Thank you so much, Wait guys. Salamat. Congratulations, Professor. Congratulations, Professor Team Bebe, Rico. ang ganda. Nakabigay na ako sa ano eh. Ang ating pong finiflex ngayon na si Ay, Rico Salvador Bumintis. Vlogs, muntik na pong magmagna cum laude yan. Kasi katabi niya po yung kaklase niyang nagmagna cum laude. Katabi niya sa upuan. Muntik na siya. Monetize na pala yung bagong ano. Monetize na pala yung bagong TSS. Sino ate? Daho. Sino? Si Caramel's Journey. Ay, bomba. Sana all. Monetize na siya. Dana Sana po all. kita, Team Bebe, from Janata Cador. Ayan, guys. Ayan. Si John, 4 na lang magsipag po. mangisda. Ayan, Oops. 3 na lang.
Tatawag na sila. Ay. Nagtatawag sila. Diba? So, okay na po dyan, guys. Ano po? Tatlo na lang. Ayan, dalawa na lang. Oh, excuse me. Bongga. Ayan, dalawa na lang po. Rico Salvador, guys. Tapos ko lang kumain ng ano po. Yan ang Takador, thank you so much. Parang kada na Takador ata mga bininda na to. Diyan nakyat ka para makilala ka namin. Gusto mo? Baba akong hagdam. Ay, sana lang. Ganito na lang guys. Ayan, ang bait naman ng ating mga kasama dito. Kahit 6 lang pala tayo. Tumawag ako kay Habibi ko, nagtulog-tulogan, kunwari na antok na ako. Ang bait naman ni TikToker Page TV. 6 na kawa. Salamat. Ang bongga. TikTokers, hello TikTokers. Miyamar Vlogs, thank you so much. Ayan na. rin. Isa na lang. Ayan na. Isa na lang. So ako pa pala yung hindi nakadikit kay Rico at Ang saklap. Still, sabi na Crazy Lala, ayan, palundag-lundag din ng ating kapatid. Thank you so much, guys. Ayos na lang po kay Rico Salvador. Ayan. Isa na lang. Si Layla, marami ding kapatid yan eh. Maraming alagad. Madam Layla, bakit naman? Madam Layla. Tawagin natin yung mga alagad mo. Yan, ito na lang. Layla, yung alagad mo, sis. Bigay mo kay Pero naidikit na niya yata nung Ayan, 7 million viewers. Ayan, may isa pa daw. Tama-tama, 600 na, Layla. Wait, Rico, may isang alagad ako. Ay, ba't di... Ngayon lang i-dikit. Oh, Rico. 8 million viewers. Nagalas yung kupinsan ko. Sayang, sabay ako. Paano yung ginagawa ng pinsan mo, Marbs, na yung may tugtog siya, may music siya sa LS niya. Si Kuya Dennis. Tapos may sumasayaw na saging doon sa baba. Saging. Ay, ate, kapag bayad ka sa yung VIP dun dito sa StreamYard, pwede yung i-customize. Ay, ganun pala yun. AJ Vlog Adventure, hello. Hello, Los. Ayan, AJ, makipagdikitan ka na dyan. Baka naman. Gawin natin grade 6 si Rico Salvador Vlog. Thank you so much. Magpunta. Asan ka na, Marot Gaming? Sabi ni Bruce Calvo. Ayan. Okay na, guys. Next na po si ate. Inamoto. Grabe ka, 600 lang. Ayan. Hello, Lord. So, wala akong jack. Anong ginagawa mo, Sis Len? Kachat ko yung aking tawi-tuwi. Ah. Tawi-tuwi.
Kachat mo Ayan. si ano. Kasi Maganda ng ano jacket. kasi, hindi kasi Doctor dito sa top countries watch time minutes, hindi siya nag-appear dito ang Australia. So, sure. Mm. So, ang meron dito Singapore, Philippines, Japan, Saudi Arabia, Taiwan, United Arab Emirates, Hong Kong, United States, Kuwait, Oman, and other countries. So, ay, merong UAE pala. Sasabihin ko sana wala si taga Dubai. Video ko na to. Gawin ka namin 450. Congratulations, Rico, from Jan Atacador. Ayan, 601 na, Rico. San ka na? Wak lang to, nawala na. Graduate lang, United umalis Arab na. Emirates. Yan, I'm yung here. sa'yo na assist kasi. Inantok ako. Papasok na rin ako. Pasok muna. Ang aga. Ayan Hindi ko guys, alam ate bakit ko meron sinamonto. akong United Try po natin States. kita. Ipila na kita dyan na Takador ah. Kapag hindi ka na ano ngayon, sa next na LS ko, kapag meron ka sa baba, i-flex kita. And thank you so much, AG Vlog Adventure. Maraming salamat po. Ngayon magpaikot Meron muna nga akong tayo ng United ruleta. States pero wala naman akong kawatch Congrats- ng United congrats po. States. Congrats Rico, sabi ni Ayan Jan. si Jan Takador. Wala And na. guys, magpapaikot muna tayo ng ruleta. Wait lang ate ah. Ay. Paikot mo tayo ng ruleta. Ayan, Kuya, pasok muna papaikot ako. mo tayo. Sige. Nang problema. Balik ako. Ayan, magpapaikot pa tayo ng ruleta. Kasama pa rin ba ako dyan? Wala na ate. Hindi na kayo kasama kasi nagpi-play kami na tayo. And guys, magpapaikot na tayo. 10, 9, 8, 1. Ayan. Paikot na tayo kung sinong mananalo. Ayan. Bakit hindi na ako kasama? Sino to? Hanilet. Hanilet, nandyan ka ba? Hanilet. Ayan, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, wala si Hanilet. Hanilet, wala ka dyan. Hanilet. Ayan. Paikot ulit tayo. Kanina pa hinihintay natin Maris Calvo to 5W8. Ayan. So, remove natin. Ayan guys, ni-remove na natin si Hanilet. So, papaikotin natin ulit. Ayan. Paikot na ng paikot. Ayan. Lisa Balok. Isa, Wala ano? siya. Sabi niya. Sige, bilangan lang natin para naman fair. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, ayan. Wala siya, guys. Okay, sama niyo naman ako. Sa next na raffle ka na, Crazy Laila. Ayan, remove na natin. Ayan. Paikot na naman ulit. Ayan. Feeling ko wala na sila. Mamaya sis, after nito, tapos may paraffle ulit tayo mamaya sa pag magdadalawang oras na. Nandyan po ba si Raquel? Raquel po. Raquel 17. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, wala pa rin guys. So, remove pa rin natin. Ayan, sasali na po natin si Crazy Laila. Ayan, sasali na kita, Crazy Laila. Ayan. Ikot ulit tayo. Mukhang thank you so much sa mga sumilip po. Maraming salamat. Ayan. Si Ate Maria Nabalta Garcia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, mukhang nasa kabilang LS po si Ate Australia Nabalta Garcia. Kapitan na si. Ayan. Remove natin si Ate. Ayan. Next. Sino kayo mananalo ng 5WH, guys?
Crystal. Nandito po ba si Ate Crystal Lyre? 10, 9, 8, 7, 6, 5, Nakabilis, 4, naghuhugas yan. 3, 2, Kaya 1. nagluluto yan. Oo, nga ganitong oras. Yes, Mga sayang busy yan. Asan kayo mga Ramadan, oras ng tips? pagkain nila ngayon eh. Oras ng pagdadasal ng mga ano ngayon. So, close lang natin kasi naka-video naman ata si ate. Binigyan siya ng 5WH ni Rico. Dinonate ni Rico kanina. Ayan na ulit po tayo. Ayan oh, Ikot-ikot. yun na siya oh. Ay, naikot ko na. Sabi ko nandyan siya eh. Naka-video yan. Grabe, nag-ano yan, naghuhugas yan, no? Kaya no. Crazy Laila, mga TSS, uy. Crazy Laila. Crazy Laila. Nakayaan mo na yan. Pag si Ang Crazy dulo. Laila, yaan mo na yan siya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Nandun sa Sa baba. GC, nandun. Ate? Ang sabi niya? Hindi nyo nakita, sabi ni ano, sabi ni, kawawa naman, lagi na lang napag-iwanan ng ganyan si Sis Crystal. Di ba Hindi nyo daw naka-play nakita, naman na nandyan yan? na daw siya kanina. Naka-play Pa-play- naman siya. pa-play ko na lang si piniplay Sis naman. Crystal. Oo. Tsaka may Play 5 na lang kita ulit, na. Sis Crystal. Sabi niya, hindi nyo nakita. Dahil pa-play na lang ulit kita, Ate Crystal. Laila, ayan. Si Laila. Ang bongga ka da, Laila. Ayan. Ang bilis mabilang. Hoy, Barbs, dito kami, sabi niya. Oo na. Sige na, consider na si Ate Crystal Lyre. Late ka kayo dyan, sabi niya. Nagre-reklamo na si Laila. Ano yan, magagalit na yan siya. Kumakain pa naman ng tao yan pag galit, nangangain ng tao. So yun guys, din muna tayo sa ating gawin po nating, dagdagan po natin ng ilang banana si ate. Ilan yung dadagdag natin? Isa ate? Isa? Sino? Ikaw? TikTokers, PHTV, baka naman padikit ng mga ninja mo. Parang sumakit yung mata ko. Parang di ko kaya ng gangster. Ayan guys, si Kusina Moto. Ayan, napakaganda ng ating ate. Ikitan nyo na po, ampasin nyo na lang na bakalaking banana. Lagot ka host, sabi ni Annabelle Carbonal. Sorry guys. Mabilis na ako magbilang. Ayan, 10 million viewers guys. Ano na? Hindi, pa-play ko pa rin sa ating Crystal Lyre. Grabe naman kayo. Bembot, banana, sabi ni Bembot. Ayan guys, magdikita na ka dyan guys. Unahan mo na sila Bembot. Pwede lapag. Hindi ka kasi naka-moderator. Hintayin mo na lang yung turn mo may Bembot. Kung gusto mong magpa-flex. 10 million viewers, thank you so much. Estrella Nabalta Garcia. Ayan, palungdag-lundag lang po ang ating ate. Ayan. Shoutout muna tayo. Bembot. Ayan, Crazy Laila, Estrella Nabalta Garcia, TikTokers PHTV. Ayan, thank you so much. Kanino? Sabi niya. Ito, TikTokers PHTV, si Kati Kusina Moto. Baka naman. Bembot, unahan na kita from John Atacador. Ayan, mag-unahan na kayo dyan, guys. Magdikita na kayo, magmahala. Ayan. Ate Lens, naka-online messenger mo. Ala, si Kusina Moto, akala ko malaki na bahay mo, sabi ni Bilis Caldonaldo. Hindi guys, ayan po ang bahay ni Ate Kusina Moto. Gawin po natin siyang 450 baka naman. Baka naman guys, kung kaya natin, ayan. Maliit pa po bahay ko guys. BG lang ito. Sabi ni Sancho Lisa. Ayan, sige, okay lang po. Appreciated po yan. Bigay ko na lahat ang banana ko kay Sisi. Bembot, hello from Bilis Carbonaldo. Ayan, Mia More Vlogs from AG Vlog Adventure. Ala, hinahanap ko yung aking hinahanap Dito ko yung lang. iPad ko, hindi ko makita. Sancho Lisa. Yung natin? Saan ko kaya nailagay mo? Makalis na nga, sabi ni Crazy Laila. Guys, magbababa po ako ng link pag gusto nyo pong umakyat. Ayan guys, akyat na po.
Jan Atacador, Don from AG Vlog Adventure. Ayan. Jan, tapos na daw, sabi ni ni Kuya AJ. Ayan. Thank you so much, guys. Nadikitan ko na si Kusina Moto from Biliscal, Bonaldo. Host, pasali ako from AG Vlog Adventure. Sige, sige, guys. Ipipila ko po kayo para po walang lamangan, para po pantay-pantay po tayo. Ayan. Nakapila po si Jan Atacador, si pipila kita AA Kemilatik. Ano ang pangalan KJ? Atacador. And guys, kakatapos lang po ni Tim Bebeng kanina. Tim Bebeng, nandyan ka pa ba? Ayan, iniwan mo na kami, Tim Bebeng. AG Vlog Adventure, nandyan pa rin. Ayan, thank you so much guys. 11 million viewers. Maraming salamat po. Ayan, naging 424 na. Nagbago ba? Ilan ba kanina? Kusina Moto Dan na po from Maharot Gaming. AG Vlog Adventure, hello from Biliscal, Bonaldo. Ayan, host ako rin, sabi ni Biliscal, Bonaldo. Sige, sige guys. First come, first serve po tayo para po, pantay-pantay po. Ayan. So, ang nag-request si Biliscal, Bonaldo. Ayan, sige guys, sige, walang problema. Biliscal, Bonaldo. Ate Lance, naka-open messenger mo? Yeah. Sige. Ano Wait daw? lang, Naka-open messenger mo. Matagal ko na yan din Yes. kita. Ayan. Thank you so much, guys. Yes, open. Okay. I-open ko akong may mag-message sa akin. Ayan, 11 million viewers, guys. Baka naman po may mga ninja kayo dyan. Dikitan po natin sa Ate Kusina. Dikitan nyo ako guys, kung hindi susumpa ako kayo. Ayan. 11 million viewers. Maraming Manumpa ba salamat naman? po. Ayan, sinong nasa baba? Sorry, hindi ko napansin. Ayan, si Crazy Laila. Hello, sis. Crazy Laila. Ano ba, nanalo Salamat. ba ako? Nagbibilang ka, Layla, nandun ako sa baba. dikitan mo Hindi naman mo ako sis nakikita. Layla. Oo, Awa ka man sa akin. Maluoy ka Grabe sa ako. naman. Sabi ko, sigaw ako Layla. ng sigaw. Uy, dito ako. Habang nagbibilang ka. Uy, dito ako. Uy, dito ako. Umakyat para magreklamo. Layla, maluoy ka man sa ako. Dikitan mo naman ako. Umakyat para magreklamo. Uy, Ikaw, lahat na ng ninja ko dikit sa'yo. Kusina mo to. Ay, yun pala yun. Okay, sana all. ayun, guys. Ano, Sino yung gagawa viewers? ako para Guys, sa'yo. patikitan Sino yung mo. nanalo Layla na ipi-play ko? Maya i-start. mo. Mamaya, isisend ko sa'yo mamaya. Sige. Sabi ko sa baba. Uy, dito ako. Uy, dito ako. Thank you so much, Grabe. TikTokers Page TV. Sarap hagisa ng bomba. Uy, dito ako. Hinahanap ko yung iPad ko, hindi ko mahanap. Kaya ni Mat, kusina mo to dan na po kanto. Ano to nangyari kay TikTokers dan na po kanya? Kapatid mo yun, di ba? Patuhin ko ng baso to dito eh. Dito. Ay, kapatid mo yan, ate. Oo, kapatid niya yan. Hello, TikTokers Page TV. Hello. 10 million viewers. Thank you so much. Tatawa ako sa'yo, Ayun, sis. Sis, tag dito, ilan na WH mo? Kasi lagi ka na nanalo, walang yaka. Dapat hindi ka nakasali, hindi ka na-counted. Sino? Ikaw. Ano, grabe naman. Ang WH ko 355 pa lang. Ay, Ate Estrella Nabalta Garcia. Hello. Sana all may 355 na WA. Wala akong ka-WH. All? Ang Wala taas-taas ng WH mo, ako nga 354 lang. 3K Lamang ka ngayon ng- sa'yo, di ba? Lamang ka ng isa. Yan po. Hindi, Si wala Kusina pa nga sa Moto akin pa sa isang na- daan. Nasa Hindi pa 3,000 umabot ng watch isang na daan. po siya. 8 million 5,100. so much. Ayun, guys. And time check po tayo, 11 na po. Ay, Ate Estrella Nabalta Garcia. Ayan, nakasama natin sa taas. Ay, Ketang po. dagdagan ko si Kusina Moto ng 4.
Ay, Ay, bongga. sana all may Ay, ngayon lang ate. Ngayon lang ate. Charot. Alam, ngayon ka lang didikitan natin. Oh, ate Australia. Charing. Ay, ate. Hindi yung ninja ko bibigay ko sa kanya. Oy. Ayan. Sasampalin ng Wag na si niya ate. itong dikitan kasi ano to eh. Pwede ba ako mag-akyat, boss? Anong akyatin mo? Ay, akyat? Sigaw mo. Nandun si Yan na, Barkada ko. yan na. Gusto niyang umakyat. Kanina ka pa yung hinahanap. Sana all. Kanina ka pa niya hinahanap eh. Ayan, Barkada vlog. Ay, Barkada ko. Sige, akyat ka na. Kaso 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige, off ko na lang yung ano ate, yung blade. Social video off ko. Ang gising ko lang. Ayan, ang bongga nun. Kagising lang niya. Sana all bagong gising. And thank you so much, Glenn, for 25 na banana na si ate. Ayan. Sana all malaki na ng siya. W sa akin 2 lang. Hindi, kaya natin Marami yung vlog adventure. Wait lang, sabi niya. Uy, ako ang bongga talaga ng 4,900 na WH ko. Binawasan ako ng 2,000 plus. Huwag mo munang dinagdagan na niya. Ha? Dinagdagan yung Dinagdagan alin? na ng double X mo. Hindi, yung yung 4,900 ko na WH, binawasan niya ng 2 plus. 2,000 plus Andyan pala. Ilan mo nga ako? Andyan ka ba yung 4-9. malaki? Ate, promise, nakita ko sa nakita ko dun sa analytical kasi may total dun. Ganun. Diba Yan, 426 na. parang may mga invalid play pala, siguro. Tinanggal ni Lolo Whitey. Ayan, thank you so much, 10 million viewers. Kasi may i-play kita sa dalawang browser ko. Ay, bongga. Puro Sige, shout out, thank you so much. puro sign out yan. Dito lang kami. Tigda dalawa kayo nila na dalawa sa'yo, dalawa kay Mars, dalawa kay magkakaibang browser. Adobo sa Ayun, gata. AG Vlog, Tapos, adventure, minahal ko si na Loren, bahay. isa lang yung play ko kay si Loren pa. Ay, baka Sa isa. naman. Salid mo din ako dyan. Baka naman. Sa na lang sa'yo, sa Opera Mini ka. Tig-isa kayo. Yan. Salamat. Apat lang yung kayang buksan ng ko eh. Pero sa tab niya, kaya ko ng 6. Sana all. Ayan, Star G Vlogger, thank you so much sa pagpunta. Ayan guys, maraming salamat po. Ayan, nakakataba naman po. Ayan, magiging na yan. Magiging 7 na yan. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much sa 20 na thumbs up guys. Maraming salamat po. AG Vlog Adventure, BH, BH Keme, ano to? Nang sabi mo AG Vlog? Thumbs up lang, no? Thank you so much, Star Keme. Ayan, thank you so much po. Star Vlogger, ayan, shoutout muna tayo sa ating mga kapatid. Ayan, 427. Ayan. Wait lang, CR pa ako. Ayan, ang baho, Barkada ko. Ayan, Star G Vlogger from Rizal, Naldo, shoutout sa'yo. Okay na po, okay na po, Bilis Calvo from AG Vlog Adventure. Grabe. Grabe ang isang araw ko today. Tingnan nyo. Ay, hindi nyo pala makita. Grabe naman ang inano ko sa isang araw. Yan mo, 70 plus. 70 plus? 73 ang ko sa palundag-lundag. Ayan, 10 million viewers. Thank you so much. 73 ang 73 hours Okay ko sa po. isang araw. ganun. Isang araw lang yun, pero naman yun, sisi, maanuhan naman yan. Hindi naman yan talaga yung total na Paano pala tayo mag-flex tayo, tapos mamaya naidikit na nila, tapos yung next flex. Wala nang inidikit. Iya daw. Li. And, ang gulo ng listahan. Mari ko eh. Thank you so much. And guys, stay lang po tayo. Magpaparaffle ulit tayo. Sa dalawa ay, yung isa kay Mars, isa sa Blade, at saka sa Blade at saka Opera Mini kay Mars eh. Thank you, ate. Thank you so much.
Yan. Huwag ka lang kunin ni Lord sa sobrang bait, ate. Thank you so much, at Sa ano na thank lang, you so much, ano na Giselle. lang sa'yo, sa Google na lang sa'yo. Ay, sa Ayan, ano. ayan. Konti na lang, guys. At magiging 500 na. Konting kembot na lang, guys. Press 1 sa mga nakaano na. Press 1 para makaalarga na tayo sa iba. Ayan, ayan. Wala, mahina. Ganyan yung ano, yung napupuntahan Napasilip. kong, yung ibang napupuntahan Napasilip kong naman LS ako. Mart. Nung nagpi-fishing Napasilip ako. naman ako Ganyan. kasi binulsa ko kayo. Napasilip naman ako, kunting-kunti na. Ayan, Ate Australia, padagdag ako from AG Vlog Adventure. Ayan, 1. And guys, dikitan Ganyan nyo na na po ganyan yung Thank you, napupuntahan ko. Star Kasi Vlogger, mo to, dagdagan kita ng dagdagan kita isda dalawa kanina mamaya. dun sa ano Saglit lang. ko. May kasama ba siya sa itas, ate? Yung maingay, yung gano'n na mag-LS? Ha? Yung, Basta Oo, kayang yung open pag- ng ano, basta kayang open ng nung nagpi-fishing ako, 'di ba? Nung wala pa akong 100, 'di ba? Napupunta po na. Hindi ko pa kayo noon kilala. Ganyan, kung saan akong pumupuntang LS kasi nangingisda ako. Ganyan, press 1 doon sa mga Tapos na, ayan yung binaba kong link, ganyan. Ganun, baba sila. Pasukan nyo na yan, bilisan nyo. Ganun. Press 1, Parang- press 1 naman ako pag napuntahan ko. Kasi mukhang, kasi nadikit na nila yung mga nandito. Wala na silang Ayun. Ayun lang din. 10 million viewers, thank you so much. Marod Gaming, dikit na pala ako sa'yo. Ayan, may mga nakadikit na pala, noon pa. Ayan. Thank you so much, guys. 10 million viewers, ang ating mga atit kuya dyan. And guys, ilan na lang po, magiging 450 na si ate. Ayan. Paisa naman po dyan. Pampas naman po ng tangtangkan lolo neng nasa ba ninyo. Ayan. Thank you so much. 10 million viewers. Ayan. Maharot Gaming, dikit na ako sa'yo. Ayan, nadikitan na pala. May ninja pa siguro akong hindi nadikit sa'yo. Wait lang, silipin ko ano. Ayan, tapos na rin sa Ate Bilis Carbonaldo. Ayan, yung mga tapos na dyan, Pero guys. maya, na-reserve na lang yun. Ano? Kusina mo to, reserve na lang yun. Oo, reserve na. Huwag yun ang dikitan sa ating Kasinamoto. Kailangan pa ba, ate? Sa WH ka muna mag-focus. Hindi man ako, bihira na ako ng isda ngayon. 10 lang kami Hindi dito. na ako Mga nangingisda 30 ngayon pa kasi kailangan. Oo. ang isda, yan, lalapit sa akin yan. Kung Ayan, gusto malayo may, nilang- may sumilit po. Ayan, thank you so much, guys. I-flex mo na yung iba. Grabe, lagi na lang ako. Ako nga, i-flex mo nga kung ilan na yan. Yan, wait lang, sis. Ano na yan? Crazy Grabe Lyle. grabe yung isda, ay yung grabe yung spam ko kahapon. 10. Ang dami Lang na hindi sila usap ko lang personalan. Ay, nakailas si Ate Nairobi. Nakailas pa siya. Oo, pero hindi mo kasi siya Scooby-Doo, papa! Ya, boom, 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 boom. Ya, boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Ay, napapahalata yung TikTok, Ayan, thank you. And flex po natin. Late dito siko. Bilis Carbonaldo, hi madam, from Jared Tamulto Vlog. Admin, napasok mo na ba si Bilis Carbonaldo? Ala, napasok na ba? Ay sis, hindi pa. Hindi ko pa napasok. Ate, ano na yung real name mo? Sa FB? Ala, hindi pa ata sis. Hindi ko pa andyan napasok. na siya, diba? Ay, anong real name niya? Siya ba yung napasok ko, ate? Hello, wait lang. Siya yung pinasok ko. Ay, creator, may yung pasok na premiere, daw. yung Taburada. Yung dalawang na-mention ko Premiere kanina. ni Taburada. Yung napasok kanina? Yung Cherry? Cherry ba yun? Sis, Sino? ano yung creator, ano yung name ni ate?
Ate, Eh, bilis nandito kalbo na na pala ano yung yung real name kaibigan mo. ko si Crazy. Eh, si Ay, Cherry. Star BG Vlogger, unahan na kita sa bahay mo. Ayan. Ate, bilis kalbo na ano yung real name mo sa FB. Ala, hindi ko ata na ano. Napasok na ba? Ate Ella? Andun yata siya sa ano, andun yata sa isang ano, chat. Sa may briefing yata yun. Pinasok natin siya doon pero hindi pa na yata naipasok sa iba, sa kabila. Hmm. Ay, nag-LS siya. Oo, may na isang nag-LS. Creator Hindi kasi in makita ano. sa atin Nairobi pag ano. Sige, tanungin ko kay ate yung ano, yung real name niya. Kay ate Taburada, ano, tapos ipasok. Saan siya creator? Di ko ata napasok. Ayan, thank you guys. 7 million viewers. Ayan, may isang TSS na nag-LS guys. Si ano, si Doy Hindi Bisaya yung TV. TSS Mars. Ay, hindi. Ano lang, nagpapa-help lang ng isang ka-TSS sa isang kaano niya, friend niya. Sige. Si Carlo. 8 million viewers. Thank you so much. Pinuntahan ko, tinamsakan ko lang siya. Ayan, Tama ba, maraming salamat Mars? po. Si Carlo? Carlo Chinito, first LS. Pero tinamsakan ko lang. Ano, umakyat na kay Sis Jerry. Yan ang pogi niya. Kaysa parang ano din. Ayan. 7 million Nakasupport din viewers. kasi ako kay Caramels Journey. Nag-reloading lang. Ayan, Star Vlogger Dan from AG Vlog Adventure. Ayan, thank you so much guys. Ito na yung bilang ni ano, ni Crazy Laila. Ilan na bilang? Scooby-Doo Pakpak. Boom, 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 boom. Hindi ko mahanap yung iPad ko. Hindi ko alam saan ko nilagay. Dito, babe, Ang lumipat. liit lang ng rope, hindi ko pa makita. Ang liit lang ng rope, hindi ko pa mahanap. May 826 na pala si Laila. Para Bongga yung, naman. ano, Yung kasabayan ko, nag-graduate na. Wala. grabe, ang haba naman ng mga harang nila. Oo, Merry 3 minutes. Eh, ano, magtanong pala ako, bakit ako hindi nakakasalubong ng ano, harang? Wala. Di na. Oo. Wala nga. Kayo mga monetized channel, pag pinupuntahan ko, wala akong harang na nakikita. Bakit? Anong meron? Meron, ayan o. Laki ng, ay, hindi pala makita. Ako nga, hindi nga ako, wala nga akong harang na nakakasalubong nga. Pag pumupunta ako sa monetized channel, wala akong harang na nakakasalubong. Hindi ko alam kung bakit. Bakit kaya? Tulog ni Rico? Sa ano ka na lang, ano, Laila, sa Internet Explorer na lang ikaw, yan. Like, kasi tigdadalawa yung dalawa eh. Baka hindi niya kayanin mag-ikot. Baka mag-loading. Ayan, hello from TikTok. Loading. TV. Ayan, thank you so much guys. Star Vlogger, ayan. How are you to find out from Jared Tamolto Vlog, ang aming creator, ayan. Hello from TikTokers Page TV. TikTokers Page TV. Hello everything, ayan. Sige, di ko pa nabigyan ng jacket pala siya, ano. Hi, Star G from Barkada Kot. Ayan, game na from Taburada Ana. Ayan, Jan Atacador, Star G Vlogger. Hello. Shout out daw po from Jan Atacador. 7 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan.
Paano ba mag-ano dito? Remove na. Studio Pakpak. And shoutout mo tayo guys sa ating mga kapatid sa baba. Alam, parang nabigla akong na ano. Ang init. Grabe yung init. Nahilo ako. High blood pa naman ako. Out mo na ako kasi maglalapag na ako ng pagkain, ha? Sabi ko mag-aano Video lang ako sa baba, ng video lang ako sa ng baba. earrings ko, hindi ko Sige, nakakuha. sige. Maki-everything din tayo. Ha, from AG Vlog Adventure. Thank you so much, AG. Nandyan ka pa rin. Ayan, guys. Parang ako nahilo ako. Sakit ng anong init. Grabe yung init. Keyword natin, guys, everything. Sinabi mo na dito, Star G Vlogger. Paano pa magiging secret? 8 million viewers. Thank you so much. Everything. Hello, everything. Ayan, thank you so much, 8 million viewers, guys. Maraming salamat po. Ayan, 24 thumbs up, guys. Buti pa yung video ko, Marcy. Ang bilis wala Gawin siyang natin. loading. Kakinig. Yung mga videos mo, sabi ko, buti pa walang loading. Ako, loading. Ayan, 9 million viewers. Marbs la. Anong real name ng kapatid mo, Ate ko, Sinamoto? Ayun, wala. Sis Creator. Ano yun? Yung tatlo ata yung naka-noted. Ano na yung real name ng kapatid mo, Ate? Lorraine? Hindi ko alam. Binura ko na nga lang, baka mabasa Hindi ko alam. ni Lenny. Ha. Hindi ko alam yung real name yan. Sino yan? Sis Creator, hindi ko pa ata napasok. Basta yung tatlo lang naka-noted. Lalo mo na siya sa group. Andun na siya. Sinabi niya sa akin. Nandun na? Hunaan mo. Ano pangalan niya? Hulaan mo. Di mo Kaya ako alam. mag-wala. Ayan, 9 million viewers. Thank you so much. Kung tayo ay matanda na, sana'y Ayan, tumatawa lang si TikTok. tayong magbago. Guys, sino pwedeng umarap dito sa wait lang, nahilo ako. Ang init. Kuha ang tubig na malamig. Grabe. Ay, Dali na, lumublob ka na sa ref. Init. nahilo ka? Lublob sa ref. Lublob sa ref. Ayan, pasensya na guys. Medyo nahilo daw po ang ating host. Ayan, Dahil sobrang init. Oh, ba't ang tahimik ng mga co-host dito? Kumakanta Yung pa isa dyan. rin. Yung isang dyan, nakangiti lang. Yung retrato niya. Yung isa nasa dagat. Yung isa naman, Ang free bird. nakamute. Ano Kanta na? na Baka makapiright si Marbs. Kasi ang ganda-ganda ng boses ko, makapiright si Marbs. Yes. Hindi ko talaga mahanap yung iPod ko. Andito, Beb, lumipad. Hindi ko alam kung saan ko nailagay talaga, promise. Ay. Beb, alam mo, nag-message sa akin si Kabayan Sana. today. Hindi naman siya nag-message sa akin eh. Ano? Alam mo kasi sa kakahabol ng WH niya, ang laki ng binawas sa kanya. Ayun nang Ganun nangyayari. talaga kaya pag sobra kang nagano. 500 yung Very binawas relax sa lang. kanya. Ganyan din ang nangyari kay 500. Aaron, kay Idol Aaron, di ba? Ganyan din nangyari sa kanya, kakahabol. Ganon din si Teacher Marky, nabawasan siya ng 300. Eh, Kasi yung ako nga, sabi ko, ako na lang, mag-ano ko. Yung kapatid nga ni Chef Enrico, di ba nga? Talagang in-strike siya. Kasi everyday na piniplay eh. Tapos lang yung nag-play na-strike siya. As in-strike. Kaya mas maganda yung
Yung walang Kasi anong naka-sign in, as in naka-sign out. Hindi ano rin, basta wag lang daw din, wag lang din daw ano, Puro sign out. wag lang din diretso. Basta wag. Wag lang din diretso kasi hindi man nakikita ni Lolo yung nagpe-play. Pero syempre yung mga video na piniplay ba, mapapansin Kaya at nga, mapapansin niya yun. Kaya nag-stop nga ako eh. Saka yung mga ano ba, yung mga IP address na ginagamit. Kaya nag-stop muna ako ng ano, ng 2 araw. 11 million Oo viewers. nga kasi may IP address yan. Hindi rin pala pwede ang data na gamitin. Bakit ate? Yung pag-play all grammar. Di ba nga pinaano ko sa kanya, pina-search ko kung pwede ang data, hindi pala pwede. Hindi daw. Mali yung nabasa ko. And 12 million viewers, guys. Magdikita na kayo dyan. Ayan ang ating mga co-host sa itaas. Ayan, dikitan nyo na po. Mga host, sabi ni Bilis Calbonaldo, oh, anong problema? Ayan. 12 million viewers, guys. Thank you so much. Barkado Anong problema? from Bilis Calbonaldo. Ayan. Dali na magpalaro Pwede na ako naman. mag-akyat. Ate, sige magpaano na tayo, magpaikot na tayo. Ayan. May load ka pa nga sa aking 150, di ba? Oo. Sige, magpaano na tayo? Sino Wala magpapagames? pa, hindi pa nag-send sa akin ng mga, ay si Sis Bridget, hindi pa siya nagme-message sa akin yung number niya. Ay, message ko nga siya para may pasa ko magpahula nag-bukas tayo. ano. Ayan. Mga And ganun guys, ang Anak US ngayon ang talaga. naglo-load done all, sabi ni AJ Vlog. Napapala sa akin. Sige, magpa-games tayo. Yung mananalo, mamimili siya ng load na 50 or 5 na WH. Sige, game. Press 1 po ang mga ready na. Press 1 apon, naka-ready ditan. 12 million viewers, guys. Press 1 ang mga ready na po sa ating palaro. Press 1, guys. Press 1 po. Load or WH po ang pamimigay natin. Mamimili po ang mananalo. Nandiyan ba si Star? Star Vlogger. Sige. Star, Sige, pangalan ano? niya? Anong pangalan niya? Hindi kasali yung mga nasa itaas, ha? Ay, wow. Siyempre kapag nakipaghula kayo ate, maingay, magsasabayan kayo dyan sa taas. Mag-type kayo garod sa baba. Diba? Sige, start na tayo. Ito guys, hulaan nyo yung first first and second letter sa serial number ng pera na hawak ko. Ayan. Hello, Tita Carol Acosta. Hello, Tita. Thank you so much sa pabiji dyan. Maraming salamat. Ate Carol, Tita Carol Acosta. Yung tita ko nandyan po. Hello. Napaka-supportive. Ayan, guys. Ipaparaffle ko po yung napanalunan Ilan ko. viewers mo, Marbs? 12 ate. Marbs, ilang viewers mo? May 12 ate. 12. Bongga. And guys, first and second letter po, ayan, simulan na po natin yung serial number. Ayan, guys, start na po. Start na. Guys, letters po siya, first and second. Letters po siya, hindi po siya numbers. Guys. And then, Letters dalawang daw, letters guys. po. First, Andiyan na naman si Sisi Tawadaan na, mananalo na naman yan. Diyan na naman si Taburada, oh. Basta andyan na naman siya. Mamumuni na yung kakapanalo. JK, Mamumuni na yan hindi sa po. kakapanalo ng WH. JH, hindi. AB, Ako hindi. nakatulog dito, ewan ko na lang ha. Yung mga ipi-play ko. CD, hindi po. Dali nga, pag-games ka muna, host, mag-i-slice lang ako ng pag-isa. Ang sarap ng lamig. Grabing init dito sa Pilipinas. PJ, hindi. LM, hindi. FJ, hindi. BC, hindi. Lipat ka na Minsan ng America para malamig. Minsan ayan, Arjun Gaming. Hello, Arjun Gaming. Guys, minsan nagiging expression natin to. Ayan, 2 letters po. First and second po siya.
A, AW? hindi. B, hindi. AJ, hindi. EI? Aw. AS, hindi. Aw, O, hindi. Aw. A ba BA, talaga yung una-una? hindi. A ba yung AF, una? hindi ate, hindi. As in, E. Yung O, A. EW, hindi. Hindi. Eh. DZ, hindi. AH? OT, hindi. Ayan. OT, hindi po. Oy. Ayan sila. OI? EH, hindi po. OI. OI, hindi. OI, hindi. EW, hindi. OA, hindi. OI, hindi. OY, hindi. Ano? O yung OY, di ba? OY. AR, hindi. Ano po gagawin, Argent Gaming? Ano bang Argent ano yung link Gaming, na sinasabi ni Barkada ko? may palaro tayo, Argent Gaming, WH or load po. Kung sino mananalo, mamimili po. Oo. Ah. Hindi. Hindi. Yo. Ising lang po ng letters. Two combination letter. Grabe. W, hindi po. Baka yung next na clue ko, Yo. mahulaan nyo na eh. Naantok na ako, Marv. Ay. Sige ate, sip-sip ka muna. Pahinga ka na rin. Pahinga na rin kayo guys, kung may naantok dyan. Pahinga muna. Chu. Hindi, wala pa pong nakakatama. YH, hindi po. KA, hindi po. Expression minsan to eh. Lalo ng mga bata tayo. DA, ayan na nasabi ko na. DA, hindi. 5 ang ipipili ko pala mamayang DA, gabi. 12 million viewers, charot, hindi. MW, hindi. Ayan, thank you so much guys. PN, hindi. Expression natin to nung bata tayo, promise. DV, hindi. ED, hindi. E. QN, hindi. DZ, HU. hindi. Who? Hindi ate. Hindi ate. Hindi. RA, hindi po. Guys, expression natin ng mga bata tayo to. I, hindi. EW, hindi po. OG, hindi. Wala pa po, guys. Me. E. O. PA, hindi po. Ayan, guys. WH po tayo. WH po at load ang ating premium. ME, hindi po. PA, hindi po. YS, hindi po. Excuse me po. YS, hindi po. ME, hindi po. PA, hindi po. WY, hindi po. AC, hindi po. RI, hindi po. A, hindi po. FI. Guys, may malapit na. Malapit na. Kulang na lang yung unang letters. Ayan. LA, hindi po. FA, hindi po. FI, hindi. IA. Hindi. May kamuntikan na. Alo, may kamuntikan na guys. Expression natin yung mga bata. Hindi. AF. Hindi. Anong tanong? Sige na, ikaw na, Marbs. Masiwas. First and second letter, ano? First and second letter? Oo. Pahula. Masiwas. Hindi. VI, hindi po. Ulit, DA, ulit. hindi po. MA, hindi po. MA, hindi po. DI, hindi po. AA, hindi po. RA, hindi po. MI, hindi po. MU. Wala pa pong tumatama. Wala pang tumatama. Guys, basta meron na pong nakakuha ng last na letter. Isang letter na lang po yung mali. Yung una. Ayan. AF, hindi po. BA, hindi po. BI, hindi po. TEM. AG, hindi po. BO, hindi po. Hindi na sa expression natin ng bata tayo to eh. BO, hindi po. N, hindi po. WE, hindi po. Ate, ala? QW, hindi. ER, hindi. Sino next? LS? Sabi ni Sis Jared Tamolto Vlog. Wala sis, hanggang 5 AM ako.
B-O-U-P-A-N-A-O Hindi daw siya matutulog ngayong gabi. S-O-I-A. O, kasi lang akong gagawin bukas. Ano, makiki-birthday lang ako bukas. S-O-K-A-K-I-A-Q-A-R. Guys, may nakapagsagot na po kanina kaso mali po yung una. Tignan niyo po yung mga sagot nila. AU, hindi po. Ayan, 11 million viewers. Thank you so much po, guys. Ayan. Time check po tayo, 11. LS din ako, Maya. Anong oras is creator? Anong oras ka mag-LS? MI? Hindi po. ME? Hindi po. How to join? Sabi ni Miss Babes. Hula lang po, Miss Babes. Ano po, ang question po natin, Miss Babes, ano po? First and second letter po nung serial number ng pera na hawak ko. Load po or WH. Mamimili po yung mananalo kung load or WH po. Ayan, 12 million viewers. Thank you so much. EW hindi po. WN hindi po. O hindi po. Backread nga ako. Baka mayroon nang nakasagot. OA, KN, Kasan, Hagdanan. Oda, OY, NX, AA, UY, MZ, PO, AY, BA, hindi po. AOMK, EW, hindi po. Expression po natin ng bata, inulit-ulit po natin to. Ayan, DA, AW, hindi po. Ayan. Wala pa pong nakasagot. BI, hindi po. AF, PL, hindi po. Ayan, guys. Sagot ako. Wait lang. Sis Jerry, anong oras ka, para kapag, Barkada Quote. Ayan, hello, Barkada Quote. Sali ka sa pag-games. LE, hindi po. NX, LI, MW, LO, Pwede MZ, pa ba ako? Sali ako. Sige, sis. Ano ba yung WH? DA-UG, HAPAGGPI, hindi po. PO. Ayan, PI, hindi po. FB, hindi po. Basta expression natin ng bata. Ano ba yung expression ng mga bata? Good Hello, morning. barkada po. Hello po. Kapag po. Bakit na ang ulo ko? Ang over ako. Nag-inom-inom kami. Hello, barkada po. And guys, wala pa pong makakasama. Ano nagising ako na nag-14 RW. DJ Morning. Hello po. Good morning. Meron pa lang NS. Hi, Marv. Hello, ate. Hello po. Lalaki ako. Ay, Isa ka hello, man. kuya. Ati-ati ka man. JW, hindi. AQ, hindi Wow, may po. parapol si host. Bubulabugin ko man si host, oy. AQ, QV, Happy birthday. X, Ikaw kasi makita yung comment. Marv's vlog. Ayan. Wala ko pong nakasama. Ay, andito pala siya. Sabi ni Sancho Liza. Ayan. YU, hindi po. DK, hindi po. LO, wala pa pong nakakatama. Teka lang. Good morning sa inyong lahat. Good morning. Hello, good morning. Hi, Marv. Hello, ate. Bagong gising ako, pansin nyo. Oo. Naligo ako. Bago lang kami nag-inuman, naligo ako. Bawal yun. Ayan. May nanalo na. Teka lang.
Yus, parang, ito, ano naman mga comment niya? Kida Bildo, AJ Vlog Adventure ni, Tabura Ada, Marbs, may nanalo na. Ha? Ano ba yung mga rapol-rapol? Uy, ano ko alam-alam dyan? Diba, Pagi? Yo, ye. Rapol manalo? Hus, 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 hus. Binti man yan, oy. Ni. Ano man yan? May Panalo 200. Hala, Bumata tayo, kilala man men, kita. men. Parang ikaw sino ka gani? Yung pinasukan ko na live. Di ba ikaw yung si Siyang Jeng Chang Ching? Di ba ikaw yun? Ha? Yung nag 5 hours live? Ayaw mong bumaba eh. Di ba ikaw yun? Ano? Ate? Ayaw mo pong Sino bumaba. na mga kasali dito sa Apple? Comment. Mamimigay ako ng boost. Sino kaya bibigyan ko ng boost dito? Mapili ako Star D. Sino nanalo? Kamu? Tay kayo yan. Tinakyat niyo ko. Teka lang. Shoutouts na kay AJ Vlog, Jan Akta, kay host. Ito, sino ka gani? So wala man sila pangalan. Lasiman to sila. Nag-akyat ng live ko, pangalan. Paano sila mag-greet? Kanya yung greet? Nasakit yung tiyan ko. Ito yung ininom ko ba? O sabi ng mama ko, huwag ako mag-inom ng tuba. Puta, sakit ang tiyan ko. Puta, baho ng hininga ko. Inom kayo ng inom ng tuba ba? Huwag kayo mag-inom ng tuba. Yeah! La, AJ Vlogs, nanahimik sila, umakyat lang ako. Wala siya masabi, imo ka lagi, oy. Imo ka man. Tagalog? Kabit lang yan. Ang Tagalog. Imo ka ba, emosyonal. Buwang man si Shosoy. Hinaram yung imo. Ayun. Si Lenske Corner, Estrana Balta, Chung Chang Garcia. Sunod, si Marbs Vlog. Shout out daw sa inyong lahat. Party! DJ Munyo! Isingin ko muna kayo ha. Kaya medyo matamlay na tayo. And guys, may bisita po Ika lang. tayo. Si Barkada ko. Ni AJ Vlog Adventure. Ni nag-uli ka, Gid. Ako tabato ni. Pamangkot ko, mag-uwi ako ni. Kay kit-kit ko mo imuhaman. Mani. Gago man si AJ Vlogs. Lalaki man ako, hindi ako babae. Kala ni AJ, may mani ako. Ating kita ha. Kawa, malibog ka. O AJ Vlog, may ibog ka. Kama ganyan-ganyan. AJ? Ilan na yung viewers mo sa baba? Ha? Ano po? Yung viewers niya sa baba. Ate? Ha? Ilan na viewers mo sa baba? Same pa rin. Kanina. 26 thumbs up. Sunod, 57 thumbs down. Dami naman thumbs down. Ini thumbs up po.
kayo ha. Thumbs down kayo. Okay, broken lang kayo. Magbigay na kayo ng thumbs down. Mga yawa. Ano sila, oy? Teka Meron. lang ha. Wala. Meron sa Sabi, Tom and Jerry. Bilis kalbo. Bilis kalbo. Nalala ko bilis kalbo. Aldo. Hi, madam. AJ Vlog Adventure. Bigyan niya na. Sige. Parampol tayo. Sino kaya bigyan ko ng 100? 100 viewers. Mamimigay ako. Si Marbs, sige katawa. Choy, bawal sige tawa-tawa ka na. Damo-damo ka na naman. Wala kayo sa patawanan. Inang kayo tawa, oy. Sakit yung ulo. Buti nakapagpahinga ako. Kaya, thank you. Ang tatawa ka niya, Tim. Guys, may tumata ako. Hindi daw siya kalbo. Parang suka naman to. Hindi naman to ba? Bilagay ko pa sa pakisir. Pangit to na yung lasa. Ano man yun, anong boot? Yung ano, oy? Yung sounds? Broken. Oy, ito nakahugot. Iniwan niya lang ako. Yun ang ginaiwan. Sana all iniiwan. Isigay ka na. Sige. Albo. Isigay yan. Exercise. Push up. Boss, tayo ka muna. Hey, sasayaw si host. Ay, sasayaw si host. Sasayaw siya. Sino? Comment kayo ha. Sasayaw si host na nakatayo. Comment kayo. Sino gusto magsayaw si host? Magsayaw si host. Comment kayo. Sasayaw si host. Comment kayo. Comment. Ala, binaba. Madaya. Baka sumasakit. Iya, si host. Sige. Comment kayo. Sasayaw na ako nito. Stargy, akyat ka daw. Okay lang. Bigyan niyo na hagdanan si Stargy. Mag-akyat yan. Magsayaw yan si Stargy. Bakit Sayaw, ka? host. Host. Kinapasayaw. Ikaw na lang ko, host. Oh, yan. Sasayaw si host, ha? Marbs, taga-saan ka? Taga-saan ka? Taga-Pangasinan! Sayaw, Pangasinan! Huwag ko lang ginawa ko. Kaya Gusto na kita magsayaw ka. Sayaw na yan, ho. Tatayo ka. Itong kwarto dako. Sasayaw ako. Stargy Vlog, akyat na, madam. Sasayaw ako pag sasayaw si host. Kami sumayaw. Sasayaw ako pag sasayaw si host. DJ Talbo. Okay na yan, ha? Naong ni mo, marag lubot. Yan, ha? Stargy, akyat ka na, Stargy. Sasayaw na yan, oh. Requested na lahat, Jerry. Tolo. Ano may tolo? Jerry Tomolto Vlogs. Sayawan na. AJ Vlogs. Co-host WH AJ Vlogs. Hey. Okay. Sayaw ka na daw, host. AJ na si host. Sayaw ka daw, host. Kamaya. Sayaw na. Kasi naman si host. Uy, huwag ka mahiya. Sige na, don't be shy. Ako nga sa live ko. Hindi ako sayaw ng sayaw. Huwag ka mamahiya.
Na-high blood Kasi ako ano? ngayon, mainit. Magsayaw ka. Sayaw ka na, host. Sino gusto sasayaw ako? Sasayawan ko si host. Sino gusto? Dapat sasayaw si host. Sasayaw si host. Total, bagong gising ako. Hangover ako. Ay, hindi. Nakainom ako. Puta, ako na lang naman sa live. Pinangbaba yung iba, oy. Ano naman to sila nangyari dyan, oy? DJ Albo! Sayaw. Teka lang. Sino gusto sa... Sayaw ako, ha? Okay. Sayaw tayo. Ayan. Ay, kumpiyansa si mong kaputi, ha? Galing. Daya, wala nagsayaw si host. Nauto ako. Miss Jerry, na oras ka mag-LS? Nauto ako ni host. Kuya, taga-saan ka? Yung ano ko? Kuya, taga-saan ka? Sino? Sino? Ikaw. Ikaw. Ako pala hanap niya. Ikaw, host, ha? May sikreto ka, host, ha? Marbs, ha? Huwag kang ganyan. Kasi taken na ako. Sana all taken. Shit, yung background. Oh, shit. Hello, Enrico. Enrico. Sayawan na ba? Taburaan na? Gi! Sayawan tayo. Gising tayo kasi. Ang pasayawin. Tayong kay. Kailangan natin exercise. Tago, hindi man broken, oy. Yes. Akit, si Saldi gusto ko sumayaw. Akit, sana ko kaso. Wala kang kaso, oy. Kasi, ito pala buhos ko, nakakulong ka na. Ay, gina-like mo kaya mga picture mo. Ay, Ang bong, ang dami ng background. alam niyo ba, si Sardi, pag nagsasayaw siya, yung mga mata ko, nakikintab kasi maganda si Stardy. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganun ba rin to? Tinakot niya Wow! sa mga halik mo. Pwede ka na lumayas bukas. May ganyan si Stardy, ha? Naisip ko minsan, na umalis na lang, pero hindi ako makaalis kasi nasa puso na pala ako ni Stardy. Sana all. Stardy. Minsan, sabi ko sa sarili ko, wala na pala ako ibang pangarap. Kundi, ikaw na lang. Aray. Ika lang, baka magsilo si ano.
Sino to, si Garcia? Ampo na naman to siya. Ayo, tamsak ka, uhos, idol. Sino man yan, uy? Sino ka? Dami ko tawa. Tardi. Ayaw mo yun? Sana may Ako hugot. nagpapasaya. Kuya, hugot Ako daw. nagpapasaya sa malungkot mong buhay. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, Alam na wala yung antok ko, inaantok ako kanina. Ay, nandyan pala yung my loves ko. Huwag kang mag-alala. Garcia. Tumingin ka. Garcia, pag lumingon ka, akin ka. Tumingin ka, akin ka. Pwede ba na akin mo Ang dami niyang inaano, yung buti napipindot niya lahat yun. Buti napipindot niya lahat po yun. Okay, kasi na-sit up naman niya. Na mag-alala. Bala dyan. AJ Adventure, sana may hugot. O gani, minsan, naisip ko gani, wala na pala ako ibang isipin kasi dalawa yung isip ko, yung puso ko si Sargy, yung sa isip ko, si Garcia. Di na muling luha, di na pipilitin pang Ikaw ay aking nilibin. Puntahan kita sa bahay mo, diri, tumutulo. Lag. Ay, mali. Puntahan kita sa bahay mo, diri, multo vlog. Sorry. Sorry, Brad. Nandala na ko kay Edgar Nacario Jr. Edgar Nacario Jr. Vincent. Yung codename mo sa YouTube, palitan nyo yan ha. I-subscribe nyo daw si Edgar Nacario Jr. Vincent. Kago, sabi ko magawa ng codename. Wala pa rin hanggang ngayon. Nababa ang codename. Basta i-type mo lang Edgar Nacario Jr. Kago, hugot ka pa. Sige. Ha? Shoutout nga pala kay Beli Aros Caldonaldo. Nalasing ako ng bituin na pantingin. Ano? Agay. Gago. Ano? Wala siya. Wala. Mali. Elis Cabo Naldo, nalasing na ako ng nagbibituin na paningin. Paningin ko. Sardi. Ha. Mali man siguro ako, no? Akong gago. Mali. Taburaan na. Question. Wala siyang comment. 2 tuldok lang. Patay ka. Baba man tong cold name nito. Ano man tong type ng Google. Sabi niya, si Ardiak the everything's been. Bakit ka na cold name mo? Ang gulo-gulo? Sana all hugot pa more. Ay, gani. Sige. Ano man itong mga code name? Uy, taburaan na. Jere, tumutulo. Ay, Christy. Ay, Jere, multo vlog. Taburadaan na. Hi, Madam Sisig. Okay. Nabasa ko. Perfect. Meron akong kiss. Ay, sana all. Ikaw pa rin pala, hanap Pero, hindi ko kailangan ng ibang kiss. Yung sabihin lang na Stargy, kadakot, mahal kita, okay na ako dun. Ikaw pa rin pala,
Kinikilig ako dito, ha? Kinikilig si host. Lahat kayo dyan, ha? Yung, minsan, sabi ko sa buhay ko, gusto ko pumunta sa Pusan Korea. Friday. Huwag kang mag-aalala, makukuha rin kita. Hindi kayo suspend kayo, ha? Kayo, ha? Yung ganyan, mga bad kayo. Kay, kagat ako, oh. Guys, endorser ko pala, guys. Endorse ko sa'yo. Kung bad break ka, ito ang gamitin mo, Brad. So, ang bad break, ganun mo lang. Sigurado, bango na yung hininga nyo. Wala na yung amoy. Walang amoy. Inom tayo ulit. Guys, umiinom ako ng tuba. Kay maingay dyan, ha. Oh, bumili. Shout-out na pala kay Edgar Cario Jr. Libre sa akin ng isang ganong tuba. Tago ka ng delivery. 30 lang ito, oy. Promote ka ng channel mo. 20 pesos lang. Wait lang, ha. Asim. Suka naman siguro. Teka lang. Ako pinagtitripan Pinagtripan na ng DJ. daw. Hindi! Akala mo pinagtitripan ka? Hindi. Akala mo kasi, wala akong time sa'yo. Ikaw lang yun. Akala mo lahat biro. Pero ang totoo, mahal na kita. Kaya kilag na iba dyan, ha? Okay. Bilib Arscaldo. Gago man ni Arscaldo, oh. Ay, mali. Ulit, TikTok. Hindi TikTok, ha? TikTok. Bilis Cabo. Anong Bilis Calvo? Parang yung si Calvo, yung sa live ni Garcia. Pinakita ko, gagong Calvo. Mali. Bilis Cabo. Naldo. Kaya pala kasi alcohol iniinom. Hindi nga yung alcohol. Tuba yung suka. Kulit naman to ni Bilis Caldo, Aros Caldo. AJ Vlog Adventure. Naka-side view ang profile. Sino yun? Hindi ako naka-side view, uy. Boss, taburaan na. Co-host, maraming tuba sa amin. Libre mo ako? Libre mo ako? Painumin natin yan si host, oh. Inom siya tuba. So, mamaya. Hindi ako may naman tuba. Ano bang lasa no? Yung tuba? Yung sa coconut. Yung coconut. Masarap ba yun? Oo. Pag may tinuba ka, may suka ka na. Oo, tuba. Lagay ko sa freezer, nagpangit ang lasa. Parang may mali. Nakakaano Iba yun? ba nahaluan ng tubig ng tuba? Nakakaano ba? Di ba magkaitain ako ganon? Para kayo yun. Gago. Patay! Mali! Kaya pala parang nagaiba yun dyan ko. Guys, sakit ng tiyan ko. Napabudod ako. Busit. Sige, basa ako ulit. Ako magbasa. Estrella Balta Garcia. Hihihi. Nababa naman ang pangalan yan. Uy, hindi. Kala ko si John Travolta. Taburaan na. Maraming tubak. Baka kay host yan. Ilis Arscaldo. Alcohol yan iniinom mo. Hindi tuba. Kaya malakas ang tama. Hindi. Mas malakas pa rin yung tama kay Star G.
kilig na kayo dyan, ha? Teka lang. Balik. Bilis, Aros Caldo. Hindi ako kalbo. Okay na yun. Okay. AJ Vlog Adventure. Ang alcohol sa kamay lang, hindi iniinom. Hindi. Ang alcohol, maganda rin sa kamay, pero kailangan natin sa loob para internal, external. Hindi nyo alam yun. Thank you, Lord. Busog ako sa tuka. Sa kay Edgar Macario, Junior Vincent. Subscribe niya kung hindi kayo mapagod mag-type dyan. Ano pa ba? Nag-PM na ako, EJ. Ala, may sikreto si Host. Host, ha? Ikaw, ha? May simpleng pagmamahalan kayo, ha? Sana all. Wow! Nako. Parinig ko, original boses ko, ha? Wala magtaka, ha? Kung ako ang mayari ng mundo, ibibigay lahat ng gusto mo. Araw-araw masisikatin ko ang buwan para sa'yo. Para sa'yo, Ano pangalan mo po? Ano? Ano ba pangalan mo po, Host? Madikitan kita. Sino? Sino tanong? Natanong mo? Bilis. Si Brother Hoods. Brother Hoods, shoutouts. Meron si Brother Hoods sa ano, ha? Palakpakan si Brother Hoods. Meron siyang 40,000 subscriber. Brother Hoods, shoutouts, ha? Bilibs Caldo. Ikaw. Uy, Marbs, ano daw pangalan mo? Add ka niya daw sa Facebook. Mag-chat kayo dalawa. Hanggang Ikaw daw at ikaw anak daw, niyo kuya, forever niyo. Naniniwala na sa forever. Magmula nung nakilala kita. Teka lang. Co-host ikaw daw ate. Ano na tutulog? Uy, may ka-text ka, oo. Umiyak ka na ano dyan? May ka-text ka? So, nagla-live ka, may ka-text ka. Ano ba pangalan mo, co-host? Ano pangalan mo, kuya? Ano ba man dyan? Barkada kot? Real name mo daw, real name. Real name ko? May style na ako ginaitanong na ganyan. Hello, Taten Fernando. Hello. Andiyan From na si Brazil, Moto-Moto. kausapin mo. From Brazil. Andiyan si Moto-Moto. Teka lang. Si Brother Hoods. Si Kusina Moto, I'm back. Yan nga, I'm back daw, I'm back. Bilis Calbo na Aldo. Barkada ko't dikitan kita, ha? O sige, dikit lang. I-stick block kita nun. Star J. O ba, name niya? Buing. Hindi. Sige, Ate Lens. Good night. Sweet dreams. Star J. Naglalasing ako kasi. Akala ko kasi. Wala akong pag-asa sa'yo. Kuya, Kuya Barkada. May taga Brazil dito. Kausapin mo. May taga Brazil. Sige. Sige. Ako mag-English. Sige. I'm speaking English. Tatamba. Sige. Where's the? It's nice to see you here, Taten. Where's the? Yeah. Ginawa mo naman lugaw, sabi niya. Hindi Aros Caldo, kinuha mo nga naman. Bilis Caldo. Calbo pala? Ha? Bilis Calbo. Ay, hindi.
Bilis Kabog. Naldo. Ang sakit, Hindi. ang sakit ng brain. Aros kaldo, ginawa mo naman lugaw yan. Hindi, iba yung lugaw. Yung lugaw, pag isang basong tubig, niramihan mo ng isang galong tubig, lugaw yun. Yung lugaw. Ang aros kaldo, ginagamay nyo na may sibuyas, ahos, luya, adobo, may paklay. Yun ang aros kaldo. Di ba ginaluan nyo ng paklay yung aros kaldo? Hindi ba yun? Gulay na ang palaya. Di ba oo, tama. Pwede na siya lagyan ng apalaya. Yung aros kaldo. Di ba? Horse pala, hindi horse. Horse. Anong paklay? Sino nagsabi paklay? Sino nagsabi? Landscape corner. Eh, ganda-ganda ulit eh. Oh, maganda pala si Lens, oh. Nakita ko si Lens, oh. Tingnan mo yun. Nakaringan mo siya, oh. Parang ako yung iniisip niya. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago nun pa rin to. Di na ako tinatamaan sa Lugaw mga yan, aros kaldo. Ginawa mo itlog ang lugaw. Ginawa daw itlog ang lugaw. Ginawa daw itlog ang lugaw. Ay, ginawang ano? Bilis sa manok itlog. Ano? Bilis kaldo. Lugaw yung aros kaldo. Ginisa sa manok at itlog na ginisa. Ha? Hindi ko binabalikan. Bakit kami kasalanan sa barkada ko? Sino? Lens ko na hindi mo ko binalikan. Ha? Okay yung ganyan. Hindi ako mahilig mag-iwan. Sinong co-host? Sinong co-host? Lens Cake Corner. Sinong hindi mo binalikan? Hindi mo ko binalikan co-host. Anong title no? Ano yung last na song? I'm broken again. Kasi bakit rin? I'm broken again. Happy ka na yung bukin. Ang ganyan. Ikaw, host. Uy, Garcia, alam ko sa ibalikan si Lens Cake Corner. Di mo pa ako binabalikan ko, host. Garcia, alam sa ibalikan? Patay ka. Duling na paningin mo. Hindi, kulang ako sa tagay. Okay. Kulang lang yan. Tuba. Sakit ang ano ko. Sakit ang ulo ko kakatawa. Grabe, nawalan tok ko. Promise ate, ako rin. Parang sumakit yung ulo ko kakatawa. Loko ka igara. Suka man siguro itong binigay mo. Loko mo itong gago. Igara makariyo dito, Vincent. Lens Cake Corner. Wow. Ganda pala ang lens, oh. I-add kita, ha? Lens Corner. Ay, gago. Yung machine yung pindit ko. Hindi yung laptop. Imbis copy-paste. Ipindot. Gago. Uy, mali. Nawala antok ko. Kasi, alam mo nawala yung antok mo. Simula inahanap mo ko. Ikaw pa rin pala. Okay. So, silabas mo na yung nanakit mo dyan. Mag-moves ka na daw. Uy, nawala. Uy, saan na yung live ni Marbs? Marbs vlog. Nawala yung live mo. Hindi ko mabasa yung nalibak na nila ako. Wow, ganda. Cupcake yung ni Lens. Sino ka ito? Lens. Ate Mahilig siya sa cupcake. Kaya pala yung puso ko, binigyan niya ng cake. Di na maluhati na pipilitin. Magaling siya mag-bake. Ikaw ay aking ibigin. Kuhos, magbayad ka, utang mo. Uy, patay.
utang pala yun. Wala, may Portuguese. Yeah. Portuguese. Atay, kautang ako, hindi ko lang nalalaman. Ay, ito, 4 hours. Ito, may live sa Let's Grow Our Channel. So, be there. Come to join us. Ay, ito, i-subscribe. Hit the bell button para updated sa mga bagong video at bigyan ng ay, mali! Thumbs up. Ako pag number 36 mo let's grow your channel together. Come and join and build WH and load. Ay, may pa-promote ako. Next week, magpaparapol ako. Pwede Na kayong ano? manalo Jowa? ng Jowa? Juwa! Ano ka man? Lucky man ako! Bakit mo ko juwain? I'm broken again. May sus. Uy, hindi ko naintindihan. Bakit juwa? Comment mo na ako. Punta ako sunod. I love you na lang comment ko kay Arens. I love you. Kiki. Right. Spam yan. Bala ka. At least napanood ko yung 4 hours mo. Dagdag sa oras mo yan, Makasuka ako. Buwang yung tuba. Corner. Bakit siya lang parati mababasa ko? Ang dami-dami naman mabasa dyan. Bakit parati si Lens ang nababasa ko? Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganun pa rin ko. Di na ako tinatamaan sa mga halik. Teka lang, gulo pala ng buko. Bastos. Pasok-pasok ako ng LS. Yung buko ang gulo-gulo. Bastos. Wala kasi ako tali. Pogi Pogi naman. Pogi. Teka, kalbo na ako. Bibigyan ko. Hindi mo nakita yan? Guys. May kwento Ano, ang ako ganda sa ng inyo. mga, kuya, ang ganda ng mga music mo. Yun yung mga sa TikTok, di ba? Yung mga music mo. Anong tik-tik? Wala akong tik-tik. Hindi na ako. May nga si Usoy, tik-tik. Ninaamok niya. Narinig ko sa mga TikTok yan, yung mga music. TikTok? Tulog na ako. Nag-tiktok ako. Wala kami masabi. Stargy. Wala. Stargy. Wala kami masabi. Kasi, mahal na Pag-game kita. daw tayo. Mahal mo na ako. Ako kasi nagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masakit. Na mahal na ako ni Stargy, oh. Wala kami masabi Kuya, pag-games tayo. Kuya, pag-games tayo. Ay, promote ko mo yung raffle ko. Okay lang. Sige, okay Promote lang. ko Okay lang. lang. Sige, okay lang. Lapul-pul. Okay lang. Mag-game ka pa para maging mangingay kami. Sige. Promote ko yung chat, yung raffle ko, ha? Next week, magpaparapol ako. Kada Sunday yung, ganitong oras. Oras ka nagtatambay sa live ko. Pasok ka. Kailangan mo ng 4 na entry para manalo ng 1,000 cash. Pag nabulot ka, sabi ko lang Emilier tong partner ko, Emilier. Ipapadala ko agad yan. Walang cheche-boretse yan. Yung iba naman, Magkano? yung Magkano? 1,000 cash. Ay, bongga. Tapos, yung iba, salamat ko na yun sa iyo. Yung iba, unlimited load or TM lang. Pag nabunot kita, nyari, yung Sunday na yun, pwede ka manalo ng pesos, 10 pesos, 50, 30, 40, 100, 500 load. Yung pinakamataas. Walang limit sa load. Pwede ka mabunot ng 500. Babalik natin yun. Okay? Ay, bongga. Okay ba yun sa inyo? Sana all. Okay ba yan? Walang reaction. Walang reaction. Huwag na lang. Hindi na makakapol. Hindi tayo sa buhay nyo, oy. Lusuhin nyo na lang yan. Sige na, parapol ka na. Sige. Tapol na si Uso.
Ano, magpapagames tayo, pahula portion. Apple ko muna dyan. Ayan guys, game tayo. Padala mo na lang Wala sa nyo kung akin. anong laman nito. Laman nitong box. Wala nyo kung anong laman nitong box. Bagay siya. Lang. Ang naman yan ay Rolex. Hindi. Hindi, wala akong ganon. Fortuner. Hindi. Ano guys? 5WH warload. Tao, Naman hindi. is ano, alam ko na. Mansion yung sa loob ng box. Mansion. Hindi. Tama, mansion. Singsing, hindi. And guys, 5WH po. Kusina mo to. Tao. Papel, hindi. Puso ko, hindi. Alam ko Necklace, ganyan. hindi. Guys. Aray ko, Ay, yung sabi ni necklace Study, kong sakit. puso ko. Bagay po, bagay. Bagay po siya. Ballpen, hindi. Singsing, hindi. Puso ng Study nakalagay dyan. Alam niyo, balik ako ng like sa Facebook page ni Study. I-invite niya gano'n sa page niya, pero hindi ko i-accept. Hindi ako nag-like kasi baka isipin niya, easy to get ako. Ayoko naman yung gano'n. Yung invite niya ako, like ako agad. Uy, juicy nito, oy. Sabihin pa nila, easy to get ako. Ako kasi nagpalit. Comments, hindi. Pera, hindi. Alam ko. Ballpen, hindi. Comment kayo, bullpen. Blue. Coinspira. Hindi. Coinspira. Guys, 5WH po tayo. Sige, mabunot mo na ako sa inyo ha. Sino kaya bigyan ko ng 100 viewers dito? Ibigyan ko kay 100 viewers. Sino kaya? Wala. Sige ha. Magsumpa-sumpa man. Sinusumpa ko si Rose. Ang tasa, hindi. Clue host, bagay po siya. Ginagamit. Ang ginagamit? Kahit Uy, sa, bawal yung gamit-gamit. kahit sa parte ng Uy. bahay meron to. Uy, bawal yung ginagamit-gamit. Bawal yung ganyan-ganyan mo. Ganyan-ganyan mo to. Katyan. Kapinay. Matutok ng katyan. Pinatin yan. Ako na lang sa host, sabi niya. Ako, Bawal yung gamit-gamit ha. flash drive, hindi. Pera, eraser, hindi. Pangtasa, hindi. Ang sakit ng ng brain cells ko. Host. Di talaga maalis sa akin yun ba? Ala, host. Sino sabihin Ana? Host. Cellphone, hindi. Hindi po kasya dito yung cellphone. Ano. Meron man akong ano. Ito sa Aten mga ano. Sinando, ma'am, thank you from RD Act Everything Vid. Cotton buds, hindi. Double check ko nga yung spelling, baka mamali ako. May effects ko ng scary. Scary effects. Ay, ito. Guys. Remote, hindi po May remote. Guys, tingnan nyo yung sa likod ni Boto. Sa may bintana, may tumitingin dito. Ala, wait lang. Wait, ano ka ba? Gago napansin ko. Ano, Hus? Ganyan talaga yan, Hus. Tapos maririnig mo yung heartbeat mo. Wait lang. Tapos, parang may iba kayong nararamdaman. Sunod, alam niyo yung mga feeling na, alam mo, kayo lang yung bagay. Tapos, may iba pala kayo kasama. Dumito-dumito nung mga ganun. Tapos, yung feeling na, Sapatos, hindi po. Remote, alcohol, hindi po. o sinabot Kahit ko saan na po, plane ano. naman kita, oy. Kanti mo ko. Barkada ko. Sige lang. Uy, Hus! Tingnan mo, Hus! May sumisilip doon sa ano, sa bintana. Di ba guys? Comment Wala. nyo yung sumisilip.
So, may mga tunog na ganyan. So, may nagsasagang ganito, oh. Anong tanong? Rose, may narinig ka salita. Ano lang dito? Na iba niya usapan. Kasi narinig niyo yun. Parang may bulong-bulong. Uy, Rose, may nagsasalita sa ano. May nagsasalita. Hindi ko maintindihan. Oh, yan na naman. Tapos, nakakatakot doon. May tumutunog na bell doon sa likod mo. Kasi malapit kayo sa simbahan. WH tayo. Yung parang nakakatakot. Yung parang something na hindi mo intindihan. Ay, hindi. Karayom, hindi. Power bank, hindi. Kine-check ko yung yung spelling. Sabi, huwag kang matakot, host. Wala dyan magmulto. Kung gani, narinig ka dyan, host. Marbs. So, narinig ka dyan magsisigaw. Ganyan. So, sisigaw ang... Ganyan, sisigaw mo, host. Headset, wala. May magsasalita sa paligid mo na. Hindi mo narinig. Pero sa live, may salita sila. Powder, Ganyan yung host. Sunod. Yan na. Ganyan yung host. Kung pakiramdam na may mga sabi mo. Hello, foundation hindi. Cream hindi. Foundation. Yan, nakakaloka. Naiganti mo na ako, barkada ko, kasi kanina tinakot ako niyan eh. Yan. Sabihan kita. Tama yan. Sige, nanti mo ko. Tingnan mo yun. Sunod, isa sa nakakatakot mo. Yan, host. Hilo yung background mo. Ha? Wala. Ito sa sobrang lupit, host. Ingay ng Kwento ng host. May Latin. tumpak ko yan. Para kay Marbs. Nagsara na Host, napapansin. Host, pansin mo yung iniinom mo na kulay green. Yung kulay green, gumagalaw. Sana, Gamit sa katawan, ito, hindi gamit sa katawan. Iba't ibang salsa ang narinig namin. So, guys, Bigla hibilis yung heartbeat mo. Narinig namin. Tapos, hindi na yan magpupuyat. hindi ako makakatulog lalo. biglang may mangyaring hindi mo maganda. Ganun yung rinig ko. Narinig nyo, guys. And guys, ito po yung box. Shampoo hindi. Toothpaste hindi. Tape hindi. Narinig Sabi namin. ni Chris Laila, ang ingay ng co-host mo, itumba ko yan. Tapos, Hindi kami po. may narinig kang bell. Kanya niyo yung mga malapit sa simbahan. Tapos, creepy sounds. Nakakatakot. Na-stress ako lalo. Papawisan ka mo. Hindi ng heart mo ulit. Narinig mo. Nakadistract May magsasalita. Hindi kami makapufocus. Hindi magkapokus yung mga sumasunod. Nag-game. Sunod mo. Sabi ni AJ Vlog, hindi kami Nagagalit ka makapokus. kasi yung hawak mo. Kasi yung hawak mo, baka part yan ng ano nila. Ng gamit nila, host. Kaya binubulong nila sa hangin. Akin na yan. Magamit muna ako. Sunod. Host, pansin mo. Yung kulay green. Yung inumin mo. Pansin. Gumagalaw siya. Tumingin rin siya. Tingin yung toto. Ang ingay mo dyan, sabi Sunod niya. tapos. Then, maririnig mo. Tapos pag pinatay mo yung live mo, hindi mo mababantayan. Palingon-lingon ka. May bubulong sa tenga mo. Lalo gabi pa na yun. Nakakatakot.
Yung parang hindi mo maintindihan. Sunod, yung pakiramdam mo na nililibang mo yung sarili mo. Sandali nga. Yung puso mo. Tingnan kayo niluluto ko. Sunod, hindi ka pa rin nakabalance kasi may narinig ka. Hindi mo maintindihan. Kasi parang binubulunod sa hangin. Guys, kailangan natin, minsan dala-dala natin to. Kapag nagta-travel tayo. Nagta-travel? Ayan. Condom. Hindi. Uy, di man yung dinadala ko man yung mag-travel. Uy, pang safety. Yung cellphone ko ilagay ko doon pag nagaligo ako, hindi malunod. Uy. Hindi. Ow. Crazy Laila. Anyo, hindi. Bus. Natakot ako kanina. Parang nawindang ako doon. Nawindang ako sa Marbs. Nasigar pa naman ako. Marbs. Panyo, hindi. Mag-CR ka. Andyan sila sa tabi mo. Ganyan maririnig mo doon. Tapos bigla kang masususpend. Sunod. Panyo, hindi. Ano guys, pag-WH tayo. Ama ino, tumingin ka sa paligid mo. Kasi malay mo. Hindi mo siya maintindihan. Andyan lang sa paligid mo. USB, hindi. PC, hindi. Hoy, co-host, wala nang ABS si Ben. Bakit ka nag-iingay ka pa? Lotion. Alam mo, AJ Vlogs. Colgate, hindi. Sumpain ka. Guys, Uy, magaan lang AJ to, Vlogs. Pag may nagbabaraw daw sa akin, oo, nasusumpain siya. Kunyari, ikaw, binabaraw mo ako. May magagalit sa'yo. Hindi mo naman naiintindihan kasi hindi mo sila nakikita. Jamie lang ako eh, ha? Yung kaibigan ko, sabi niya sa akin, DVD. AJ Vlogs Adventure, GMA ako. Host. Vibes. Tumingin ka sa bintana. Parang may iba. Tingnan nyo, napapansin namin dito. Natatakot na kami. Boss, huwag ka matulog ng isa. Huwag mo ibaba itong line mo. Kasi, papatay ng ilaw. Marami sila. Ang pupulungan. Sa paligid. Hindi mo sila maintindihan. Hindi ko pwede Papa Enos, sumapapagay ka dyan. Tinudugtong. Ayan guys, ang dalawa ng clue. May maririnig ka malalaking boses. Ala! Kagisa ko pa naman. Di namin narinig ang clue. Guys, tinudugtong siya. Crazy Laila, tinudugtong po siya. Wala na po. Sabi natin forever, wala pa na. I'm broken again. Eh ngayon, nagmumulto ako sa'yo. Hello? Ha? Tinudugtong siya guys, pwede May song. Hello, Blacks, hindi. Oh, tumitingin talaga doon sa bintana.
Hindi na ako nakatatawa. May tingin sa bintana. Kita ka, hindi po. Boss, isipin mo na lang. Nandiyan sa paligid mo. Dapat magkuhaan ng kumot. Next clue. Nakamulaan nyo na agad. Boss, advice ko sa'yo ha. Hanggang mag-umaga, dapat naka-live ka. Kasi, patay na yung ilaw, matutulog ka na. Sila, paparinig. Lord, hindi. Sumisigaw. Clue. Paano ako makakatulog Hindi mo alam. dito? Hindi mo alam, Rose. Nandyan lang sila. Mali mo. Siguro lang problema is Star G Vlogger. Eyelashes, hindi sis ako nag-eyelashes. Thank you so much, Star G Vlogger. Bakit wifi? Kinakita ng jacket natin, Meron pa Star G yung Vlog. nakakatakot na creepy sound. So, natutulog ka na sa kama mo, iniisip mo, patay ang ilaw sa kama mo, sa ilalim. Baka doon lang sila. Tingnan mo si AJ Vlogs, umalis na, matutulog na siya. Balik, antok na siya. Nag-aabang. Ngayon, host, tingnan na yung binana. Tingnan na yung binana, host. Host. Host, ang binana. Tumingin ka. Si Barkada Ginagawa takot niya. ng takot eh. Kaya nga paano makatulog at mamaya. Hindi yan na yan magkakatulog, Barkada ko. Tama na Hintayin yan. ko na mag-umaga. Hintayin ko mag-umaga. Huwag ka natulog. Ay, guys, ito matulog ka dyan. Ito yung tunog niya. Wait lang. Yan ako yung tunog. Host. Host. Oy, Marbs. Marbs, pag matulog ka dyan, pag matulog ka dyan, may maririnig ka. Malalaking busis. Kusina mo to. Kusina mo to. Kusina mo to. Diba? Pagpatay ang ilaw, naglalabasan niya sila. Lima na malalaking boses. Kausapin si host, si Marv. Dito ako, sa tabi mo. Hindi mo ba alam? Nakatayan kita. Ayaw namin. Driver license. Wala po ako driver license. Patay mo lang po. RG Vlogger. Guys, ito siya oh. Napaka-importanting gamit po ito. Kina? Lalo na pag ano. Anong gamit? Uy, kuhos. Kasi itong gamit ito ano. Bawal yan gamit-gamit. Malakas siya, buyan, host. Pwede yung pagbagayin yung isang dalawang bagay. Bakit tama ba yun? Hindi. Star J. Hi po. Pwede siyang 2 word, pwede siyang 1 word. Yung Star J. ano ba to? Hi. Hi, guys. Boss. Patingin mo dahil, ilapit mo kasi sa camera yung box. Oo. Ang liit lang nito, sobrang liit. Ha? Jutay. Sirit na ba? Sirit na?
Ingay kasi ng co-host mo. Ano kaya? Okay. Hindi po. Ano pa ba? Basta ginagamit siya para mag-fit. Ayan guys, para mag-fit po siya. Ayan, madali na lang po yung Yung bracelet yan na ano. mirror. Para po siya mag-fit. Guys. Wait lang. Totoo talaga yung sabi nila. Guys, totoo talaga sabi nila. Pag uminom ka ng tuba, mapupupo ka pag naluan ng tubig. Wait lang guys ha. Nadudumi ako. Bantay ako. Hello, sanitizer, bracelet. Ginagamit siya para mag-fit po yung isang gamit natin. Ginagamit po natin siya para mag-fit. Mabantayan ka namin. Clip, hindi. Nakamalay mo. Guys, Ponytail ba yan? Hindi ate. Guys, patansak naman din guys. Huwag niyo kalimutan mag-dampo. Clip, hindi. Stapler? Hindi. Stapler? Sige. Hindi ate, hindi. Ginagamit siya para mag-fit yung isang bagay. Gel, hindi. Hindi ka Pandikit? Ginagamit ito para i-describe ang isang tao. Dinudugtong ito para hindi pala, hindi. Ay, inaano yung track, sabi ni Crazy Laila. Mix by Mix with DJ Del. Belt, hindi. Ayan. Belt, hindi. Guys, ginagamit siya para mag-fit yung isang bagay? Mighty glue? Hindi. Mag-fit ang isang bagay. Mag-fit ang isang bagay? Alam ko na. Alam niyo para mag-fit ang isang bagay? Alam niyo mag-fit? Tahe. Hindi. Hindi. Mali. Sinulid karayom? Mali. Hindi. Alam niyo mag-fit? Mag-fit ang isang bagay? Yung... Sinturon? Mahanap mo na siya. Ganito, lens, ay hindi po. Luwati na pipilitin bang ikaw ay aking iibigin. Ay, still lang kayo ha. Mic ko muna. Perdible, hindi po. Okay muna ako, ha? Kakanta-kanta muna ako. Kakanta muna ako. Yan pa lang. Mic ko lang. Sige, ate. Alright, ito. Kakanta muna ako. Crazy Laila, guys, ginagamit niya para pang-fit po. Pang-fit po. Tuba ba talaga yan? Tubig. Tuba Pili nga. ka tubig. Tuba yan. Tuba. Ay, sige ate. Sige, walang problema. Ate Lens Cake Corner. Thank you so much. Ayoko na. Guys, sirit na ba? Give up na yung 5W. Irit. Ano ba yan? Kung ako. Oo, kahit sa... May-ari ng mundo. Pwede sa phone. Ibibigay. Bago mag-goodbye natin, talagay pa ng Araw-araw kasi ikatin ko ang buwan para sa'yo. Laban na to. Good night, everyone. Dreams at Left Corner. Thank you. Casey, hindi po.
Masdan mo Ayan, itong kasi dito ng aking natin. puso mo paglalambing. Kung pwede lang, akin ang mundo. Nagbayad na mas Tempered glass ko and tipo. kadakot. Silence, journey, oh. Silence. Cake corner. Tempered Oh my glass God. and tipo. Ano siya? Ayan, ginagamit ko sa phone. Ayan, pwede sa phone. Tali, hindi. Kissing. Bye-bye muna. Sige, sis Crazy Laila. Take your Okay. time. Tempered glass. Okay. The wheel of the wind. The wheel of the wind. You feel it and then. Ano yung ginagamit mo, kuya, ng mga ano, pang, yung mga background? Love. Battery, I hindi po. spend my life looking for the reason thing must Hindi. change. Guys, pwede siya sa cellphone. Makapiright? Ha? Makapiright? Binabilangan ko man, 3 seconds. Pag 3 seconds, 4, hindi, 5 seconds, copyright. Kung makapiright ka, punta ka ng settings. Marbs Vlogs, turuan kita. Punta ka ng settings, hanapin in chat volume. Para require ka ni YouTube na tatakpan yung copyright music. Okay? Gets mo? Pwede mo That is mute. the marinated chicken. I Hindi know, ko I pwede did not put sabihin, masala. Crazy Laila. Hulaan nyo na. Parang hindi... Sis, anong oras na siya What? mag-LS? That is Filipino style. I put coconut powder. Okay. Oh my God. I cook and you're saying no, I no, no. spend my life I did not put your chicken looking masala for the powder. reason thing must change. And my life trying to make the same the same. But love will be like summer into fall. You will come late tomorrow? All that I could see Today you come late. was a Because you are mystery. Ring It holder, made no pang-isa. sense at all. The will of the wind, you Tripod, hindi feel po. it and then it will pass you, blowing steady. It comes like it goes, and countdown it knows. You must keep your things on ready, so let it begin. It only you can. You must be friend to will of the wind. Here lang, sige lang, sis. Sis, anong oras ka mag-LS? Baka di ko rin kaya to ng ano. Kasi na ano yung, sobrang init, na ano yung ulo ko. Sis Jerry. Ano, nasaan ka ano, Kuya Barkada ko? Sino pa ba yung na-add ko? Was a mystery. It made no sense. Ayan, 9 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan, give up na sila. Give up na ba, guys? Yeah, maraming salamat. Tapos ang kanta ko. Exchange of Pilot. Okay ba? Okay ba yung busis ko, guys? Kaya kung marunong magkanta, tamba na tamba. Tamba-tamba lang man ako. Kayong magkanta. Huli-huli dyan. Okay. Ring holder. Guys, sirit lang.
spirit na tayo. Clue more, sabi Hindi niya. pa Guys, magbigay may ka man mga ng clue. butas siya. May mga butas. Ayan, clue natin. May butas siya. You're the king and queen of heart. When I see six stars, never rising blood, never rising touch. Later than the moon is sun. So anyway, change apart. Sino guys gusto kumanta ako change apart? Change apart. One side love broke the scene so down. I tripped around where I hit the ground. There I your way and I went my wild. And girl, Guys, may you butas siya. said Parang if you nai. was mine. Wait ako nito, tsaka ako matutulog pag If nawalaan. we had a change apart. Guys, 5W8 din po. That you know why I fell apart. You feel the pain when the memory starts. If I had a change apart. Barbs, okay ba yung kanta ko, Hearts? Barbs, okay ba yan? Nasira yung kanta. Nasira? Sino yun? Puta yung Napupuyat ako nito saka ako matulog ng nahulaan ko. May mga butas po. Sarji, kapangit ang busis mo kot. Hindi man. Gusto niyo original voice ko? Guys, gusto niyo original voice ko? Hairnet, hindi. Guys, may mga butas po siya. Ayan, ito yung tunog, oh. Nasabi ko na pwede sa cellphone. Pwedeng panggamit sa I cellphone. never wish a lonely heart on you. It's Ganda ng not pose. your fault just to play the fool. One day we come when you be in my shoes. Hello, Yuki. Then your heart will break, heart just like I do. Karayom ba yung kahula At alam mo, mo, karayom? Ate Lorraine, na ano ako, bigla nung nagulat ako kanina na ano yung ulo kong sakit. Nagulat ako. Ngayon, alam mo ng pakiramdam? Alam mo ng pakiramdam? Sa pinaggagawa mo sa kapwa mo? Do not do, ano yung kasabihan na yun? Do not do unto Ingay mo others ko, what you don't pwede want ko others to do unto damit you. ko. Face mask. Ay, sige. Nabigyan na kayo ng damit, Star Vlogger. Meron ka naman ng damit, Star Vlogger, naka-blue ka na. Ayan, dumaan po ang anghel. Guys, 12 million viewers. Thank you so much pa rin po sa pag-stay. Karaot, imong Napagod din boses si barkada ko. No? Tumatama na yung tuba. Tumatama na yung tuba. Tumatama talaga yung iniinom niya. Tumatama na yung iniinom mo, kuya? Ha? Stockball na gani ako dito. Ayaw ko na mag-inom. And guys, 12 million viewers. Maglalapag po ng link. Hindi pwede maglapag ng link yung hindi moderator. Sige, bigyan kitang jacket, maglalapag ka ng link mo. Guys, pwede kayong maglapag ng link. Ay, wait pala. Ay. Hindi pala Iisip mo na kayo pwede. dyan, face Kasi mask. may mga bawal po kasi sa sa... Nukot. Abdi. Hands-free. Hands-free, hindi. Sige, maglapag ka, gawin ko. Hindi ko lang alam bigyan kitang jacket. kung tama ang Pero ginawa ko. isa-isa lang, Or guys. mali. Hands-free, Hindi ko alam kung tama yung ginawa ko. Non-copy. Right. Nahilo ako dun. I'm back. Bagal net, sabi ni Kai Gemenia. Hello, Kai. Kai.
Paano ba i-pronounce yan? Kai Gemenia? Kay Gemenia. Guys, Ha? ako naguguluhan. Tama ba yung ginawa ko sa kaibigan ko? Sige, pwede ka na magbaba ng link, Yuki Okada. Yuki Okada. Makinig kayo, guys. Ano po yan? Comment na kayo. Pakinggan nyo, ha. Tama ba ang ginawa ko? Kasi, friend ko yung babae. Tapos, makinig muna lahat. Barbs, makinig kayo. Moto, makinig ka, ha? Saka Garcia. Makinig kayo kung tama ang ginawa ko. Kung tama yung ginawa ko, ha? Anong ginawa mo? Kaibigan ako. Sunod. As in, best friend ko siya kasi yung kasal ko ay nakapusan, May 25. Kasal ko eh. Siya na ng kasal ko. Almost 50,000. Boyfriend siya. Tapos yung boyfriend niya, barkada ko. Tama ba guys ang advice sa kanya, sa best friend ko? Kasi yung boyfriend niya gumagamit. Yung boyfriend niya gumagamit. Nang alin? Si Chappy, hindi ko masyadong maintindihan. Gumagamit ng alin? Ano naman to si... Ano ka naman, host? O hindi mo managets? Ginamin ko. Ay, yung may barkada ang ginamin ko doon. Kakasal na? Hindi. Makinig ka man. Marbs, makinig ka man muna. Sige, ano? Huwag mo na masalta. Kasi, advice ko sa iyo, tama ba ito? Pag sino ang tamang comment dyan, 100 views, bibigay ko sa inyo ngayon. Ibuboost ko yung channel nyo. Alam mo yung boss, pag binoost ko ang channel mo, 59 viewers ka na, magiging 100 viewers ka. Minutes lang. Ganito yun guys. Hindi ko lang alam kung tama yung ginawa ko or mali. Kasi, siya nag-sponsor ng kasal ko. Hindi ko naman intention na sirain siya. Pero kasi, hindi ng boy niya. Dito, inampun ko. Tapos, dito matutulog. Ang chat niya sa akin, yan, hindi ko makakauwi. Kasi, sa dahilang, Chappy ka, barkada ko. hindi ako pauwi ni Papa Scorpio na. Oo. Hindi ka maintindihan. Tapos, hindi ko na, marinig yun marinig na, may na siguro net mo. Hindi ko yung GF niya, humingi yung advice sa akin. So, sabi ko, hindi ko alam yan. Pero, ang rinig ko, humiram siya sa mama ko ng 500 pesos. Wala akong issue. Men, alam mo, prangkahan kita. Yan, nagda-live ka ba sa kwarto mo? Hindi siya nakakatulog. Puyat siya parati. Sabi ko, hindi ako nagda-live sa kwarto. Kasi, mabubulabog sila. Hindi sila nakakatulog. Nagla-live ako dito sa tindahan. Isang pwesto ko. Sunod, naiba niyang usapan doon. Sabi ko, men, baka gumagamit. Sabi ko, hindi naman ako judgmental na tao. Pero, saan siya natulog ngayon? Sabi nga, sa isang guard, street lang ninyo. Sabi ko, ang mga guard dito, walang bahay. Boarding house, meron. Sabi ko, isa lang alam ko. Yung bahay na yon si Anjo. Pero, yung bahay na yon adik yun. Sunod, sabi niya sa akin, puntahan mo doon, men. Tingnan mo daw kung anong issue. Yun, nalaman ko ngayon doon, uminom pala ako ng Mountain Dew. Pag inom ko ng Mountain Dew, sabi nila, yan, alright, laging kasama mo, good na good. Anong good na good?
Doon ko nalaman na gumagamit yung boyfriend niya. In-advisean ko yung kasintahan niya naman. Sabi ko, best, man, ko, marami pa naman sigurong lalaki dyan. Hindi pa naman kayo nagsang buwan. Huwag naman sana sama ng loob no na advice ko kayo. Kasi dito, issue siya na gumagamit ng droga. Sabi ko, pwede, manap ka na lang ng iba. Advice ko lang yun sa'yo. Pero okay lang kung hindi mo pakinggan advice ko. Sunod, gilay ka niya. So ngayon, ako yung sinisisi ng lalaki. Ayan, trader ka. Siraan mo sa ko. Sabi ko, hindi kita siniraan. Issue ka na. Pero, tama ba yung ginawa ko? Na nag-advise ako ng ganun? Kasi, total, barkada ko yung lalaki. Best friend ko yung babae. Tama ba yun? Tama Ate yun. Lorraine, Parang tama mali ba? naman. Tama yung ginawa mo. Ikaw, kasi yung babae, OFW, andyan sa Saudi. Ayoko naman yung, sana yung papadalahan niya yung lalaki. So, di pupunta lang din sa pinagbabawal ng gamot. Di ba parang, uy, ikaw mahiharangan sa kanya. Yun Tama lang yung na ano ginawa ko. mo. Hindi ko lang alam kung tama Oo. yung ginawa ko or mali. Tama yung barkada ko. Kasi syempre, ikaw yung nakakaalam, di ba? Tapos pagdating ng panahon, pag sinikreto mo naman doon sa isa, doon sa best Ikaw friend din mo, masama. sisisihin ka Ako rin naman niya. din. O alaman mo nang pala na ganito yan, bakit hindi mo ako sinabihan? Alis ngayon, sinabi mo sa kanya, tama lang yun. Ginawa mo yung Awayin- yung part mo Oo, bilang kaibigan. Tama. Walang mali doon. Walang mali doon Kasi sa ginawa ayoko mo, rin tama na yun. sabihin Sabi- sa kanya, uy, sabi yung ni asawa Sir- mo, yung uyab mo, yan. Ganon. Pangit naman rin, di ba? Oo. Kasi, alam mo na siyang ganun eh. Wala na Tama kayo yung na ginawa mo, na winarningan mo yung isa. Kasi syempre, wala na kayo namang pagdating ng buhay panahon, na walang malalaban lalaki. din Uy, yun eh. saka isa pa kung ayaw. Saka, This is Jared Tamolto Vlog. kung Kainit ayaw hello. magpakatotoo ng isang tao, sabi niya sa akin, nag-PM siya, best friend ko. Saka, isa pa, best, kung ayaw magpakatotoo ng isang tao, edi solohin niya buhay niya. Sus, oy. Ano daw? Ang gulo-gulo. Hindi ko maintindihan. Sabi ni Star G Vlogger, ang di tama ko, ang ingay mo. Lasing na si Star. Nagugulo na Lasing na si ako. barkada ko. Sabi ni Star G Vlogger, lalasing na si Kot. Iiyak na mamaya yan, kanya. Pero ano no, in fairness naging mabuti kang kaibigan sa kaibigan mo. Ay, nawala siya. So guys, charot mo tayo sa ating mga kaibigan yung Zoom. Tita Mignacio TV, hello. Ayan, Tita Mignacio, dikitan mo si Sis Jerry. Ang aming creator, napaka-legit po ng aming creator. Ito po siya. Ayan, si Sis Jerry Tamolto Vlog, guys. Napakalawak po ng kanyang pa-LS, guys. Marami kayong may Ang gulo isda. na. Ang pangit lalo si Kot. Loko ito si Star Lalo G. na, Star G, Star G, kanina ka pa loko-loko. niyang tinitirada. binuli mo daw kasi siya kanina. Yay, umiiyak siya, broken heart. Gumagantin siya. Profile logo RD Sogo. Active. Ang profile logo Sogo. Ano? Logo Sogo? Ano, tuloy na. Continue. O ano na? Seryoso na ba yan, barkada ko? Nasagot na. Oo, nasagot na. Ang Adapter ba pangit yung mo sa sagot doon? profile. Oo, ate, adapter. Ang bihira ka. Adapter pala. Ay, ito yon. Ito ba yon? Ito ba yon? Sogo ba to? Parang hindi. Hindi ko alam kung Sogo yan. Sogo ba to? Mag-message na ako Hi, can you be my textmate? Wow.
Kaya nag-message Seryoso na na ako. si Barkada ko, oh. Ano na siya, Barkada ko, ano bumubuli na. siya, oh. Baka umiyak Tumatama ka na niya yung na. ano, tuba. Hindi kasi nag-advisean ko siya. Si broken hearted siya. Sabi niya, hindi ko alam ang gagawin ko. Puta, addict pala talaga siya. Okay. Pero hindi ka naman trinitreat. Threat ba tawag doon nung lalaki? Oo, tinatakot. Oo. Natakot o ano. Kasi Sigurado ka. Sigurado siya. I-threat niya ako. hindi kasi syempre nag-aano siya, diba? Nag-aano siya. Iba yung ibig sabihin niya. Kala ko. Iba naman yung ano nito. Adik talaga. Hindi matinong kausap. Siya ata ang naka-addict. Ibang treat. Wala talaga. Bangag to. Nag-message na ako, RD Actab. Ay, add nyo ako sa Facebook, ha? Kung mag-live kayo, PM nyo ako doon. oras ka Ian Francisco, ha? Add nyo ako dyan, ha? Yan, o. Sis Jerry, pasok ba siya? Pwede ba siya sa team? Sis Jerry? Nasa team ka na ba? Ako din nun kasi kakatakot na. Ha? Loko talaga ito si Star G. Bakit ako ginatripan? Sige na nga, Hindi regaloan ka kita. takutin nun kasi na. Hindi nga promise, after nung nangyari, ano yung ginawa nung sinasabi mong addict? Wala naman. Kasi di ba nakakatakot yan. Kasi may mga bagay na pwede siyang gawin, di ba? Ayun, nag-silent pula si Ate Kasinamoto. Hindi, kasi Hindi ba? Hindi alam ka niya rin yung tinatakot? background ng pamilya namin. Ang pulis. Bakit? Insan ko, pulis. Okay. Yung Pero syempre, di nakada ba, ko kailangan pa mo pa rin mag-ingat. anak ng Kailangan mo pa rin mayor. mag-ingat. Kailangan mo pa rin mag-ingat. Kailangan mo pa rin mag-ingat, syempre. Bakit naman? Kasi yung mindset minsan ng ng mga taong ganyan, mahirap kasi. Di man kami natakot. Hindi, I mean, syempre may Natatakot mga ako. times, sabi niya, mas mukhang addict Natatakot lang ako. Iwanan ako ni Star G. Yun lang kinakatakutan ko. Sige, add na kita sa FB. Di, syempre, Add mo iba ako sa may FB. mga mindset. Sige, add kita. Sabi niya, Ayan, thank you so much, Sabi niya, 11 million mas mukhang viewers. addict si Kot. Kaputi-puti ko para maging addict. Grabe naman yun. Sana all ganito cute at nito ang addict. Kahit anong gawin mo, hindi na magbabago, ganun ba rin mo? Ako tinatama sa mga halik mo. General Ayan. Bill, lolo ko, pinsan ko. Wala, nagsan siya ng video. Tingnan mo kilos. Tingnan mo kilos. Dami mga mensahe na tanggap ko. Men, nagmamakaawa na balikan ko. Ano kaya magandang advice dito? Tulungan niyo ako mag-advice. Kanya, mga Dami. pulis yung pamilya na, ha? Dahil Yan, nga please. mensahe na tanggap ko and nagmamakaawa ako balikan ko. Paano ko ba balikan ko? Tinatanong ko kung ano ba siya. Sabi niya lalaki daw talaga siya, men. Ha? Ano pala ito? Ano nag-send siya ng... Ayan, nawala po ang ating co-host. And kidding ko, joke lang tayo dito. Hugot pa more, bilar time, sabi niya. So yun guys, shoutout muna tayo sa ating mga kapatid dyan sa baba, Star G Vlogger. Of course, ang aming creator na si Jared Tamoto Vlog. Hello, CC. Hala, At sino pa ba guys? Ayan, magbabalik. bakla man siguro. Hala, bakla siya. My God, Sino? OMG. Ang uyab niya bakla. Bakla daw umamin na. Ano ko balikan? Tinatanong ko siya.
kung ano ba siya, sabi niya, baka daw talaga siya. And since iyain mo kaya makipagsuntukan, puta makaturn out tapos mag-adik-adik pa. Ang puta, ay, pwede, game! Ano yan? Hayayain ko daw suntukan. Kung lalaban. Ano kaya yun? Tulog na ako. Bye-bye. Hello, bye-bye, Tate Ensenano. Sarding, Thank you so much PM for kita. visiting my LS. PM kita. Gigitarahan kita mamaya para makatulog ka. Ha? Okay ha? Sweet Dreams, Star G Vlogger. Thank you so much. Ayan. Sarding. Sabihin ko sa'yo. Di ka kayang iwan. Di na maluhati na Star G, good night from RD Act Everything with. Ano, nag-message na ako sa iyo, RD Act. Paki-check yung request message. Uy, wala kang message sa akin. Si RD Active. Ayan, thank you guys. 7 million viewers na nag-stay. Parang umano yung yung ulo ko. Sumakit. Nagutom ako, di pa ako nag-dinner. Huwag ka magkain ka. Diyan na naman yun. Naririnig ko yung heartbeat mo. Uy, tama na. Baka katukin ako dito. Tapos masisigaw. Magsasalita ka na ako. Diyan na. Nakapasot yan. Dos, wait lang ha. Ayan guys, sino pa ang mga nandyan? 7 million viewers. Thank you so much. Bakla. Anak kasi. Bakit? Saka isa pa. Kung bakla siya, bakit pa siya nang ligaw sa akin? At paano siya nagkaroon ng live-in partner? Ama. Siguro. Pero magulo. And 7 million viewers. Thank you so much. Ano kayong kakainin ko mamaya? Butong sardinas na lang. Gigisa ako. Host. Huwag ka basta saksa maglabas dyan. Kaya nandyan na naman sila. Naririnig Pupunta yung pa ako sa heartbeat. kabilang bahay. Magkano-kaya? Nandyan na naman sila. Naririnig ko na naman sila. Ano ako makakain mamaya? Pero madami siyang mensahe na makaawa na makipagbalikan. Bakla na nga. Ba't ako makipagbalikan? Ay, hindi siya bakla kasi may uyab man siya babae ito. Pero nag-break sila. Pero, may Tawag dito, ano ba? inaway daw siya ng mga bakla. Binibigyan ba niya ng pera? Oo. Kaya pala, baka lang pera yung Pinapatanan lalaki, niya. kaya nakipagbalikan. Di ba? Ano tingin nyo, guys? Ano tingin nyo? Sa lalaki Ay, ganun. nagsalisa na sila. Pinapadala niya Tulog kasi. na sila. Pero madami siyang mensahe na nagmamakaawa. Magkipagbalikan. Sabi ko nga, burahin na niya picture ko tapos baguhin na lahat sa FB niya pero di niya ginagawa. Ayan, mamaya, end na rin natin. Kuya, barkada ko. Thank you so much, Yan, aminin niya siya. Ate, kuya, barkada ko. I-end na rin natin. Ano?
aminin niya dapat kung ano ba siya. Yan, Maging 6 million totoo siya. viewers. Thank you so much. Totoo. Siya. Dapat sa'yo. Tama ba? Tama bang advice ko? Ang sabi ko, Yung, men, aminin niya dapat kung ano siya. Kung ano ba siya. Maging totoo siya dapat sa'yo. Tama ba yun? oo, maging totoo siya. Tama ba yun? Pero mahirap Tama ba kausap yun? yung isang taong ayaw aminin yung pagkakamali. At bumabalik ng wala namang sapat na reason para bumalik pa. Di ba? And 7 million viewers. Thank you so much, guys. Ka pa inaantok? Ha? Hindi ka pa inaantok? Hello? Anong oras na dyan? Ay, nasa Pilipinas ka lang pala, no? Ayoko. Kasi matulog ako doon mag-isa sa kwarto ko. May naririnig ako. Lord. Ayaw ang kulit nyo. Oh my God. 1, 2, 5, 6. Ang sumisigaw. Yung mga salita. Hindi ko mapaliwanag. At yung heartbeat. Hindi ko mapaliwanag. Pagbibilis ang pindig ng puso ko. Parang may tao sa baba. Pandang. Surprise, may fucker. Matulog naman na sila Minaw. And 9 million viewers. Thank you so much. Nagutom ako. Paano ako kakain yan? Tinatakot mo ako. Six million viewers. Thank you so much, guys. Magpaalam na rin po tayo, Kuya Barkada ko. Thank you so much. Wait lang. Huwag mo lagi patayin. Patayin mo yan. Yan mo na makikita. Kasi wala ka kasama dyan. Cruz. Wala kang kasama dyan. Tapos, narinig mo yan. Huwag mo na patayin yan live mo. Likatan yan, Cruz. Ikaw pa dyan isa. Yung narinig mo mga salita. Huwag ka na magpatayin ng live. Mabuti na. Diyan yun talagang sa mo. 7 pa ang viewers mo, 31. Ipapipira lang natin. Cruz, hindi yan basta-basta. Ikaw na naman nag-iisa. Sunod. Basta Cruz, hindi ko mapaliwanag. Maraming salamat sa mga pumunta sa live ni Marbs. Shoutouts nga pala sa inyo. Salamat sa nag-subscribe sa akin. Barkada Kot. Maraming salamat kay... Sino ganito isa? Hindi ko makita. Kay Jarang Garcia. Tsaka kay Moto. Kusina Moto. Kay Estrella Garcia. Maraming salamat sa mga pumunta dito sa live ni Kuya Marbs. Kay Ate Marbs. Salamat sa inyo. Ako po si Barkada Kot. Maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. Babalikan ko po kayo ngayon. Naposin ko lang po ito sa may problema. At sana sa pag-live niyo bukas, andito pa rin kayo para supportan ang ating host. Magtutulungan po tayo na tayo lang. Makakain niyo yan, mamomonetize din tayo.
Teka lang tayo. Monetize na pala ako. Oo. Monetize na pala ako, no? Nakalimutan ko. Sana all. Sana all. Basta guys, Lang, advice ko thank sa you so much. advice ko sa inyo, magsuportahan tayo. Walang iwanan. Support tayo. Magagawa pala ako ng GC. Pero 40 lang. 40 lang magla-live. 40 lang ang member. Yun, graduation. Pag na-monetize ka na, ikikik na ka namin. Tatanggalin ka na namin. Kasi, baka naman sa mga baguhan makakapasok. Okay ba yan? Sino nasasali ng GC ko? Gawin kong GC. Comment, add nyo ako sa Facebook, Ian Francisco. I-add nyo ako, papasok ko sa GC. 40 person lang. Okay po? Nang mag-live siya, 40, madali nyo makukuha ang WH. At saka, ibuboost ko na rin kayo. Okay po, tayo na matutulungan. Okay, maraming salamat. Marbs, Thank you so palakpakan. much, Barkada Coach. Thank you so much po. Kusina mo to? Pinabakas yung LS. Kusina mo to. Wala, tulog na Kusina mo to? yan. Kusina mo to, mamaya na kayo mag-ano dyan. Mag-ano mo. Yung mag-ano nila. Kusina mo to. Uy. Umaya na kayo Umaya na kayo mag-ganyanan. Uy, kusina mo to. Gising dyan. Sister Rila Garcia. Ingat. Love you. Tarji. Bye po. Kaya magising. Maraming salamat sa mga Thank you pumunta. so much, Barkada Coach. Sunod mag-live ka, PM ka na lang maaga. Ha? Sige, sige Maaga ako po. makapunta. Hindi ako kainom. Ito, nakainom ako eh. Sige, sige po. Thank you so much. Kahit may araw, pwede. Umaga, tanghali, gano'n. Pwede. Oo. Sige, sige. Sige, sige. Hindi man ako nag-ano. Live lang may trabaho ko. Pumapasok ako sa live. Support lang man ako. Supportahan ko yung mga Sige small po. time Thank you YouTuber. so much. Thank you, Barkada Coach. Play all mo na rin ako. Play all. May short video ka? Gusto mo turuan kita? Hmm. Paano ang boss? May laptop ka, wala? Dalawa. Wala na, kaya mo na yan. Hmm? Kaya mo yan. Dalawa pa lang laptop mo. Pwede ba? Pwede ba yun? Ito. Konti na lang itong live mo. kailangan ko eh. Konti Ilan na na lang lang ko lang. kailangan ko. Ilan? PM ko sa'yo. Sige. Tuturuan kita ngayon. Sige. Gusto mo turuan kita? WH na lang need mo, Paano di ba? ba? Gusto mo turuan kita? Paano ba? Paano ba? Paano, Ito. kuya? Salamat, nandyan. Salamat, konti na lang na nandyan. Okay, ito, tuturo ako na mga paano mag-boost ng channel. Boost kasi ako. Okay. Balik. Guys, tingnan nyo ha. Turuan ko kayo ha. Manood kayo mabuti. Yung viewers ko, papaangatin ko ng 100 viewers ha. Kinig kayo. Manood kayo. Ikaw? Ayan. Number 1. Sign out ka. Alam mo sign out? Alam mo, di ba? Okay. Pag sign out ka, yan ang number 1. Number 1, sign out, di ba? Yan na. Naka-sign out na ako. Wala nang account yan. Bale, hindi na kayo matidetect ni YouTube kung sino nanonood ng channel mo. Grabe, Yung IP address, 967 di ba? watch Na-detect first yun? IP address? IP address, di ba? Na-detect yun? Pero ito, wala ka naman dyan. Wala, naka-sign out ka naman. Pag naka-sign out, hindi ma-detect Pero yan. yung naka-connect na wifi, Ito ang yung IP tatawag address. namin ng boss. Hindi yan. Makinig ka na lang. Sige. Tigas naman ang ulo ng host na ito. Oh. Naturuan na gani. Ito na. Diba? Yan na. Type po ang channel ko.
Ada. Bakit nakalakit? R. T. Ano Facebook ni Star J? Ay, YouTube account ni Star J? Star G. Wait lang, puntahan ko. Hindi ko kasi makita. Ito, oh. Ay, ito. Yan, Star G. Double R. G. Vlogger. Yan na. Hanap ako ng video niya. Ay, wala man. Star G Vlogger. Wala man. Wala. Ay, mali. Star ng G pala ito. Mali. Star G. Mali. Ito. Kita ko na siya. Guys, ito na. Ito. Ito, nakakita ko na isang channel niya. Nakikita ba yan? 55 viewers, ha? 55. Copy. Dahan-dahan ka sa pananalita mo, ha? Ito. Ibubos ko yan, ha? 55 viewers yan. Ito. Pwede natin siya bilisan. Ako na lang. Okay, para makita nyo. Yan na. Apat ang i-open ko. Ano na kaya? Ito. Ay, Ayan na, Star G, ha. Ibigyan kita ng... Yan na. 3 link ang ginawa ko. Alam mo, magawa ng kanya, di ba? Sunod, mas maganda itong 4 hours mo kasi mas malaki. 4 hours. Malaki makukuha mo. Sunod, pag nag-ano ka, kung mahabang video, loop. Kita mo itong loop. Right click mo lang, ililop mo itong video. 10 hours makukuha mo yan. Hayaan mo lang siya mag-play. Pag-stop lang yan pag 10 hours na. Yan na. Okay. Ito, mag-1 minute na. Magtapos na. 55 viewers. Tingnan nyo, ha. Sino pa nandyan? Makinig kayo at turuan ko kayo mag-boss. General din, pinsan ko, congressman, tito ko. Gago. Ayan na. I-play mo dapat ng next. Kasi hindi ko nakabi. Diba? Sunod, i-paste ko ulit yung dito. I-paste mo dyan. Minsan nagbabag siya, hindi siya makakounted. Pero pag mag-ulit yan siya, counted yan siya ulit. Pag once na nag-counted na yan, magpasok na yan, ano yan. Kira natin yan. Hindi yung WH ba yan? O, WH nga ito. Watch nga, di ba? Ayan na. Ito pa isa. Ilan na yun? 1, 2, 55, 56, 57, 58. 58 na yung mapasok sa kanya. Ulit natin. Yan lang ha. Ulitin mo lang yan. Papasok yan sa watch hour mo. Madadagdagan tong 55. Tong 55 viewers. Ganyan lang yan. Ulitin mo lang. Relax. Bilisan natin. Ano yun sa'yo? Ayan o. 1.75. Ayan, para mabilis. Ito rin. Tingnan mabuti ha. 1.75 dapat. Ay. Regalo ko ito kay Star J. Ipa 100 viewers ko siya. Ay, alam na namin yan, yung sa views.
Yung sa WH yung inaano namin, kung paano Yun nga ni, ang views at saka WH, yun ang ginahabol mo. Ayun. WH. Views ang WH. Di mo na gets? Oh, yun. Gets mo? Yan na. Pabilisin mo. Mas maganda pabilisin mo. Ma-counted sa lahat. Okay. O yan. Play mo lang yan. Pero ito sa akin, wala ko kasi. Pero pag gilo mo yan, 10 hours talaga yan. Pasok sa video mo. Diba? Yan na siya. Mapasok yan. Kala nyo hindi niya na, akala nyo hindi nakaka-counted. Nakaka-counted dyan siya. Ganyan lang yan. Ibig sabihin, naabot niya yung watch hours niya yung daily. Papasok yan bigla. Sunod, madadagdagan yan siya na malakihan. Ngayon, tayo dyan. Diba? Balik tayo. RG. Ngayon, tingnan natin kung nadagdagan yung viewers. Wala, not counted. Nagbabag lagi. Bug yan siya tawag. Basta pag hindi pa nagpapasok, bug yan siya. Bukas na lang, kuya. Ay, send ko na lang sa'yo sa messenger. Sige. Thank you so much. Sige, bye-bye na. Bye-bye. Good night po sa lahat. Regalo ko ito kay Stargy. 100 viewers. Sige na. Maraming salamat. Thank you po. Thank you guys sa mga pumunta at sa LS ko. Thank you so much.